Nagsimula ang movie kung saan ay bumagsak mula sa labas ng mundo si Bong Sok at ito pala ang palagi niyang napapanaginipan, pagkatapos ay nagising siya nang nakatali sa kanyang kama upang hindi siya lungutang, at pagkatapos ay tinawag siya ng kanyang ina upang mag-umagahan, samantala ay excited naman si Hisu sa bagong chicken restaurant ng kanyang ama, nag-iintindi silang mag-ama sa pagbili ng kanyang bagong uniform sa eskwelahan dahil kapos sila sa pera, at pagkatapos ay nagmadali na siyang umalis upang pumasok, samantala ay mahuhuli na si Bongsok sa pagpasok ngunit patuloy pa ding naglalagay ng pabigat ang kanyang ina sa loob ng kanyang bag, dahil nag-aalala ito na baka bigla siyang lumipad sa ere kung walang magpapabigat sa kanya, at pagkaalis ng anak ay tiningnan niya kung may nabalita na bang mga kakaibang pangyayari sa kanyang cellphone, habang umaandar ang bus ay napatingin si Bongso kay Hiso na makita niya itong nagtatatakbo sa daan, pagkatapos ay nagkita sila sa pagsakay nila sa isang bus, at dahil ayaw tanggapin ang card ni Hiso kaya't si Bongso ang nagbayad ng pamasahe niya, pagkaupo ni Hiso ay nag-usap silang dalawa ngunit hindi maiwasang mapatitig ni Bongso sa kagandahan ni Hiso na tila umaangat na siya, kaya't binanggit niya ang kanyang chant at sin nabing 3.146593 upang hindi siya lumipad pa taas at ito pala ang palagi niyang ibinubulong kapag umaangat na ang kanyang mga paa at sa bahay ay napukpok ni Juan ng martilyo ang kanyang kamay dahil sa pag-iisip niya kung paano niya mabibilan ng uniform si Hiso Samantala ay nahuli na si Bongseok sa pagpasok sa eskwelahan kaya't nagpaliwanag siya sa kanyang teacher Ngunit pinaglinis siya nito ng mga banyo bilang kanyang parusa Dumating na ang principal ng eskwelahan na si Rayu Sinabi nito kay Sungwook na malapit na matapos ang kanyang kontrata Gusto ni Sungwook na maging permanent sa eskwelahan at nagkunwari siyang mabait sa harapan ni Teacher Ilwon Ngunit makikitang tila may masama siyang pak ay kaya't gusto niyang manatili sa eskwelahang iyon, samantala ay kinuha ni Gang Hoon ang mga cellphone ng kanyang mga kaklase, pagkatapos ay nakuhanan naman ng isang estudyante si Bong sook na mabilis na nilalagok ang isang malaking mineral water. At sa office ay nakipag-usap si Hiso kay Teacher Ilwen upang makakuha ng scholarship na papayag siya ng teacher na mag-PE classes na lang dahil pinangakuan siyang tutulungan nito upang matrain siya sa eskwelahang iyon. Nakiusap si Hiso na baka pwede siyang mag-uniform na lang ng iba, kaya't nagulat si Teacher Ilwen ngunit hindi naman siya humindi sa ideya nito. Nagpakilala na sa klase si Hiso at natuwa si Bongsook nang makita niya ito, hindi makapag-focus si Bongsook dahil palagi siyang napapatitig sa kagandahan ni Hiso at muli na namang umangat ang kanyang mga paa kaya talagang tinindihan niya ang kanyang pagkapit sa upuan upang hindi siya lumipad, samantala ay dumating na ang isang lalaki na ang pangalan ay Frank sa South Korea, kinuha nito ang isang package mula sa isang delivery truck na nakaparada sa airport, at pagkatapos ay nagpalit na siya ng kanyang damit at mapapansin natin ang mga kakaibang tato sa kanyang katawan pati na ang malaking letter ng F sa kanyang likod. Binuksan niya ang package at nakita niya ang isang lumang cellphone at binasa niya ang text dito. Pagkatapos ay binuksan ulit niya ang isang envelope kung saan ay nakita niya ang mga picture at mga detalye ng isang lalaki. At makikitang may stamp ang dokumento na mayroong nakasulat na Supernatural Control Agency. At pagkatapos ay umalis na ito habang nakasuot ng isang uniform bilang isang deliveryman. Tinamahan ni Ganghun si Hiso sa auditorium upang makapagsimula na ito ng training. Iniwanan na siya ni Ganghun upang magpunta kay Teacher Ilwon. Sinabi niya kay Teacher Ilwon na mayroon ding bang kakayahan si Hiso na kagaya niya. Sumagot si Teacher Ilwon ng oo at sinabing bantayan ni Ganghun si Hiso at makipag-close siya dito. At habang nagsasanay ay naalala ni Hiso ang pakikipaglaban niya sa isang babae sa dati niyang eskwelahan. Samantala ay nagumpisa ng maglinis si Bongsok sa mga banyo at sa ibang lugar ay dumating na si Frank sa isang opisina at hinanap niya sa isang babae si Jin Chon, nang marinig ay nang hinala si Jinchon kaya't pinaalis niya ang lahat ng mga empleyado sa office, sinabi ni Frank na nakalista si Jinchon sa isang listahan ng mga retirees at pinadala siya upang i-delete si Jinchon. Nagkaroon sila ng napakatinding paglalaban at ginamit ni Jinchon ang kanyang mga supernatural ability upang talunin si Frank, ngunit sa kasamaang palad ay tila mayroon ding napakagaling na kakayahan sa pakikipaglaban si Frank at inihagis siya nito sa labas ng napakataas na building. Pagkapatay kay Jinchon ay bumalik na tila walang nangyari si Frank sa delivery truck at pagkatapos ay nag-text na siya ng salitang deleted sa hindi kilalang number. Makikitang naging kahina-hinala si Ilwen pagdating kay Hiso, ayaw niyang tulungan ni Sungwook si Hiso sa pagsasanay nito, at tila may isinusulat siyang isang bagay na ayaw niyang makita ni Sungwook sa personal na buhay ni Hiso. Pagkatapos ng training ni Hiso ay naglinis na siya upang makauwi na ng bahay, laking bulat niya nang makita niyang hinihintay pala siya ni Bongseok at pagkatapos ay pinabitbit niya ang kanyang bag dito, at habang papaalis ay makikitang nakahabol ng tingin sa kanila ang guard ng eskwelahan na tila interesado ito sa kanilang dalawa, samantala ay naghahanda naman ng mabibigat na pagkain si Mion para sa pagdating ni Bongso, Sinabi niya sa anak kung pupwede pa ba siyang magdagdag ng mga pabigat sa bag nito dahil talagang nag-aalala siya na baka mabunyag na ang sekreto ni Bongso So, na si Hiso at sinabi niya sa kanyang ama na kailangan na niya ng bagong uniform, sumang-ayon si Juwan na bilin ang kanyang mga kailangan at sinabing naiintindihan naman niya ito, sinabi lang niya ito upang hindi na mag-intindi ang kanyang anak dahil sa kawalan nila ng pera, dahil kapag nakita din siyang nag-aalala ni Hiso ay mas lalong masasaktan lang ito. Samantala ay nakauwi na ng bahay si Ganghon, gaya ng dati ay matyaga siyang hinihintay ng kanyang ama, at kila Bongsok ay nakita ni Mion ang balita tungkol sa misteryosong pagkamatay ni Jin Chon, kasabay nito sa National Security Agency ay ipinalam ni Wunyu kay Jungjun ang pagkamatay ni Jin Chon, kaya't nalungkot si Jungjun at tinanong kung ano ang dahilan ng misteryosong pagkamatay nito, Sinabi ni Wonyo na inaalis na nila ang mga post tungkol sa pagkamatay ni Jin Chan sa social media, sasabihin nila na isang aksidente lang ang pagkamatay nito at gagawa sila ng tahimik na pag-iimbestiga kung sino ang umatake dito, tinanong ni yung Jun si Wonyo tungkol sa breeding program at sinabi ni Wonyo na tapos na nilang ma ang mga ito kaya't ipinag-utos ni Yung June na bilisan na ang cultivation, at sa bahay ay ipinakitang inihahanda na ni ng kanyang nakatagong baril, samantala ay nakahiga sa kisa mesi bong Sok, habang sinasabi niya na ginagawa ng kanyang ina ang lahat upang maprotektahan siya nito, kaya't gusto niyang pigilan ang kanyang paglipad at itago ang kanyang lihim alang-alang sa kanyang ina, ito ang dahilan kung bakit binabantayan niya ang kanyang bigat at emosyon dahil talagang nakakaapekto sa kanya ang mga ito, at kaya pala naghahanda na si Mion dahil natatakot siya na may pumapatay na sa mga taong may supernatural ability. Nagsimula ang episode 2 sa isang nakaraan kung saan ay lumipat sila Mion at Bong Sok sa isang nayon habang umuulan ng snow, at kahit na kayang maglakad ni Bong Sok ay ipinasan pa din siya ni Mion, at makikitang pinigilan niya ang pag-angat ni Bongsook sa upuan at pagkatapos ay napaiyak siya at sinabi niya sa anak na napapagod na ako, pagkatapos ay umupo siya ng isang malaking greenhouse sa isang liblib na lugar, kinagabihan ay nakilala niya ang isang babaeng nagtitinda ng mga karne, nasaktan si Miyun dahil napagkamala ng babae na may kapansanan si Bongsook dahil pasan-pasan niya ito, ngunit nag-aalala pala ito sa kanya dahil mukhang hirap na hirap na siya at gusto siyang tulungan ito, pinayuhan niya si Miyun na turuan ang anak na tumayo sa sarili nitong mga paa upang makalakad ito kahit at wala siya, pagkatapos ng pangyayari ay tinuruan na niyang maglakad si Bongsok nang hindi lumilipad. Tinanay niya ito sa loob ng ilang buwan at tinalihan niya ito ng may pabigat upang manatili ito sa lupa. Napansin niya kung ano ang nagtitrigger sa pagangat ni Bongsok at nalaman niya na ang emosyon ito ang isang malaking kadahilanan. Timula noon, sinubukan niyang huwag ngumiti ng madalas kay Bongsok at naging mahigpit siya sa jeta nito, nakakaapekto rin sa pagangat ni Bongsok ang pagbabago ng panahon dahil mahirap kontrolin ito kapag umuulan. Makalipas ng ilang taon ay nakabili na si Mio ng isang bahay at ginawa niyang dunkat sa restaurant ang ibaban nito, sinikap niyang ihiwalay si Bongsook sa mga kaibigan nito upang maitago ang kanilang lihim. Kaya ito ang dahilan kung bakit ginugol ni Bongsook ang kanyang pagkabata sa panunood ng TV pagkagaling sa eskwelahan. Napahanga siya kay Bangeman at gusto niyang maging katulad nito. Isang araw habang nakikipaglaro siya sa kanyang mga kaibigan ay ginaya niya ang paglipad ni Bangeman kaya tuwang-tuwa ang kanyang mga kaibigan nang makita ang kanyang paglipad. Samantala ang nakakita naman sa kanyang paglipad ay ang principal na si Rayuk. Pagkatapos ay ginaya siya ng isang batang lalaki kaya't lubha itong nasugatan. Tinabi ng kanilang teacher sa kanyang ina na siya ang nag-udyok sa isang bata na tumalon. Siyempre hindi naniwala ang kanilang teacher sa mga bata nang sabihin nilang kayang lumipad ni Bongseok. Sobrang naging emosyonal si Bongseok nang makita niyang humihingi ng tawad ang kanyang ina sa nangyari sa bata at dahil hindi niya naiintindihan kung ano nga ba ang nagawa niyang mali. Tinaliwanag ni Mio na isa siyang special kaya't may kapangyarihan siya, pinagsabihan siya nito na kailangan niyang isipin ang kapakanan ng iba kung gusto niya maging isang superhero at sinabing di ba lumipad ka para ipakita mong mas magaling ka kesa sa kanya, kaya't nang dahil dito ay talagang nagtampo si Bongsook at nag-iiyak siya sa gitna ng napakalakas na ulan, at muntik na siyang tangayin palayo ng napakalakas na hangin, kaya't agad siyang tinulungan at hinila ng kanyang ina at pagkahila ay nagsorry ito sa kanya at nangakong iingatan siya nito, at sa kasalukuyan ay nakita ulit ni Bongsook na tumatakbo si Hiso ng nakakapote sa gitna ng ulan, samantala ay patuloy pa ding naghahanap si Frank ng kanyang mga papatayin na nasa listahan, at si Bong Bongpyong ang kanyang next target, at habang papaalis ay muntik na siyang maaksidente sa school bus na sinasakyan ni Bongso, pagkatapos ay nagtungo si Frank sa second-hand bookstore ni Bongpyong, at matapos niyang sabihin ang listahan ng kanyang mga papatayin ay inatake siya nito, pagkatapos ay makikita natin na may kakayahang humigop ng kuryente si Bongpyong at sinubukan niyang kuryentehin si Frank, ngunit sa kasamaang palad kahit higupin pa niya ang lahat ng kuryente sa buong gusali ay hindi pa din niya magawang patayin si Frank. At nang maubusan na siya ng kuryente sa katawan ay sinipa siya ni Frank sa leeg at pinatay at pagkatapos ay kinuha ni Frank ang picture at sinabi na ang lalaki sa larawan ay anak ni Bongpyong ilang sandali ay iniwanan niya ang bangkay ni Bongpyong na nasusunog sa bookstore Samantala ay nakaramdam si Yedo na parang may mali dahil nakita niya ang kakaibang static sa stereo ng kanyang boss samantala ay na-late na naman si Bongsook sa eskwelahan at nagkaroon siya ng gasgas sa kanyang siko nang makabungguan niya ang na-late na ding si Hisu, nakiusap sila kay Teacher Elwan ngunit pinaglinas sila nito ng mga banyo bilang kanilang parusa. at sa eskwelahan ay sinubokang ibuli ni Kisu si Hisu ngunit prinotektahan siya ni Ganghon, ilang sandali ay naisipan ni Hisu na maligo sa eskwelahan dahil nagamoy pawis na siya sa kanyang pagtakbo, kaya hiniram niya ang PE uniform ni Bongsok at pumunta na siya sa CR upang maligo, Pagkatapos ay sinundan siya ni Kisong ngunit pinigilan siya ni Ganghun na bad trip sa kanya si Kiso at inaya siya nito ng away sa likod ng eskwelahan. Pagkasunod ni Ganghun ay agad siyang sinuntok ni Kiso ngunit na niyang makaiwas at pagkatapos ay gumanti siya at pinagsusuntok niya si Kiso at nawalan ito ng malay. At dahil bagsak na si Kiso kaya ang puno na lang ang kanyang sinuntok. At sa isang suntok lang ay napabagsak niya ang malaking puno at sa klase ay nagsinungaling siya kay Teacher Ilwyn at sinabing umuwi si Kiso dahil may sakit ito, samantala pagkaligo ay nagpasalamat si Hiso kay Bongsok dahil sa pagpapahiram nito ng damit sa kanya, at dahil dito ay naging mas close silang dalawa, at makikitang tila sumama ang loob ni Ganghon ng magpasama si Hiso kay Bongsok sa tindahan ng uniform. At sa tindahan ay humingi ng discount si Hiso ngunit hindi siya binigyan ng babae. Pagkalabas ay nalaman ni Hiso na hindi pala kumain ng tanghal iyan si Bongsok dahil hinihintay siya nito kaya't inilibre niya ito ng noodles, samantala sa eskwelahan ay nagising na si Kiso at pagkatapos ay makikitang tumawa pa ito, at sa office ay nag-aalala si Yung Jun dahil hanggang ngayon ay hindi pa din nila alam kung sino ang pumatay kay Jin Chon, sinigurado ni Won Kyu sa kanya na tinatrabaho na nila ito, sinabi ni Yung Jun na tukuyin nila Won Kyu kung sino ang salarin at ipinangako na personal niyang hahawakan ito. Pagkatapos ay kumalat na sa mga balita ang pagkamatay ni Bongpyong, kaya't napanood ito nila Juwan at Miyon at makikitang tila mga nag-aalala ang mga ito, samantala ay tinitingnan naman ni Frank ang eskwelahan ng Jongwon na nakasulat sa picture, pagkatapos ay nakatanggap ulit siya ng text sa isang anonymous number at tinatanong nito kung nadilit na ba niya ang kanyang target. Nagsimula ang episode 3 kung saan ay bumili sila Bongsok at Hiso ng buy one take one na pagkain sa isang convenience store. Pagkatapos habang kumakain ay pinag-usapan nila ang tungkol sa kanilang mga magulang. Sinabi ni Hiso na nag-aalala siya sa chicken restaurant ng kanyang ama dahil first time lang nitong magpatakbo ng isang business. Sinabi ni Bongsok na huwag kang mag-alala at magiging maayos din ang lahat dahil mag-isa lang din ang kanyang ina na nagbi-business. Tinanong siya ni Hiso tungkol sa kanyang ama kaya't sinabi ni Bongsook na hindi ko pa siya nakikita at wala akong maalala. Habang nag-uusap ay nakita ni Bongsook ang pauwing si Kiso na duguan ang muka kaya tumayo siya upang tanungin ito ngunit pinigilan siya ni Hiso dahil hindi naman niya ito ka-close at paglingon niya ay nakalayo na si Kisu, sinabi ni Bongsook na hindi naman talaga pasaway si Kiso at gusto nitong sumali sa piing ngunit nagkaroon ito ng leg injury at pagkatapos noon ay nagbago na ito at naging palaway, sinabi din ni Bongsook na wala siyang mga kaibigan at inamin niya na isa siyang loner, pagkatapos ay sinabi ni Hiso na isa din siyang introvert, ngunit hindi naniniwala si Bongsook na walang kaibigan si Hiso dahil mabait at maganda ito. Samantala ay kinukulit si Mio ng dalawang lalaking customer dahil wala siyang maibigay na alak at gustong uminom ng mga ito, salamat na lang at dumating ang lalaking anak ng babaeng nagtitinda ng mga karne kaya't natakot at tumigil na ang mga ito, samantala ay nagbukas na si Juan ng kanyang chicken restaurant kaya't nagluto siya ng marami, ngunit nalungkot siya dahil wala namang bumili, at pagkatapos kumain nila bongso, ay pinalakas niya ang loob ni Hiso at pinayuhan niya na maging bukas ito sa kanyang ama at 'wag siyang masyadong nag-aalala dito. Pagkabalik nila sa eskwelahan ay tinanong ni Hiso si Ganghon tungkol kay Kisu, ngunit nagsinungaling si Ganghon sa kanila at sinabing naging magka na kayong dalawa at lagi nang magkasama. Sumang-ayon si Hiso sa kanya at sinabing kaibigan niya si bongso, At habang papauwi na ang lahat ng mga estudyante ay naiwan naman silang dalawa upang maglinis ng mga banyo bilang kanilang parusa. Pagkatapos ay nakita ni Hisu ang sugat ni Bongsok sa siko, kaya't habang naglilinis ay nagulat si Bongsok dahil biglang nilagyan ni Hiso ng gamot ang kanyang sugat sa siko at pagkalagay ng band-aid ay umalis na si Hiso dahil sa sobra siyang na-excite sa pangyayari kaya't unti-unti siyang umangat at lumutang habang nakatayo at hawak ang map pagka uwi ni Hiso ay ipinakita niya sa kanyang ama ang bagong uniform na kanyang binili at pagkatapos ay naisip niya ang ipinayo sa kanya ni Bongso kaya't nagpasya siya na kausapin ang kanyang ama, sinabi niya na kailangan ko ang suporta mo dahil nag PE class na ako. Tinanong siya nito kung bakit, kaya't sinabi ni Hiso para hindi ka na magintindi sa gastos dahil mas mahal ang humanities at mas mura ang PE class, hindi na nakakibo si Juan at inakap siya ni Hiso at pagkatapos ay biglang may dumating na isang customer. Kinabukasan ay nabigla si Bongsook nang makita niya ang bagong driver ng boss. Gaya ng dati ay makikitang tumatakbo pa din si Hiso sa pagpasok sa eskwelahan at masaya siyang kinakawayan at pinapanood ni Bongsook. Ngunit sa kasamaang palad ay na late na naman si Bongsook kaya't pinarusahan siya ulit ni Teacher Ilwon. At sa klase ay tinanong silang lahat ni Teacher Ilwon tungkol kay Kiso ngunit pinigilan ni Hiso si Bongsook tungkol sa nakita nila nung isang gabi. Narinig sila ni Ganghun at tinanong sila nito kung ano ang kanilang nakita, sinabi ni Hiso kung ano ang alam niya dahil maliwanag na nagsisinungaling siya, gayon paman ay nagkunwaring walang alam si Ganghun at patuloy lang siyang nagbabantay kila Hiso at Bongso. Hindi iniiwan ni Bongso si Hiso habang nagsasanay ito upang mamotivate niya ang kaibigan, kaya't napapagalitan siya ni Miyon kapag ginagabi siya ng uwi, ngunit napapalambot naman siya ni Bongso nang sabihin nito na mayroon siyang bagong kaibigan. Samantala ay nakarating na si Frank sa Jongwon High School upang hanapin ang lalaking anak ni Bongpyong na nasa picture. Nagduda sa kanya ang security guard na si Jisung dahil sa pagpunta niya ng 10 oras ng gabi kaya't pinaalis siya nito. Pagkatapos ay agad na tumawag at nag-report si Jisung, kinabukasan ay nagtingin si Juwan kung magkano ang gastos sa PE class, samantala ay nag-umpisa na si Hiso ng kanyang official training kasama si Teacher Ilwon ngunit hindi niya napahanga ito sa kanyang stamina, kaya't patuloy pa din siyang nagsasanay na halos makalimutan na niyang kumain ng tanghal iyan. Salamat na lang at palagi siyang hinahatiyan ng pagkain ni Bongso. Samantala ay naglagay si Jisung ng mga security camera sa paligid ng paaralan, at pagkatapos ay sinabi ni Teacher Ilwan kay Ganghun na buksan ang mga exhaust fan sa auditorium, sinunod ni Ganghun ang ipinag-utos ng kanyang teacher, ngunit nanatili pa din siya at hindi umalis upang panuurin ng palihim si Hisu, Ilang sandali pagpasok ni Bongso ay nakita niyang natisod at bumagsak si Hisu, kaya't agad niyang tinanggal ang kanyang mabigat na bag upang makalipad at matulungan si Hisu. Laking gulat ni Gang Ho nang makita niya ang paglipad ni Bongso kaya't nalaman niya na may kakayahan din ito. Pagkatapos ay nagtaka si Hisu kung bakit napakabilis makalapit sa kanya ni Bongso. At tinanong siya ni Bong Sok kung hindi ba siya nasaktan at sinabi ni Hiso na ayos lang ako, pagkatapos ay nagpatulong siya kay Bongso sa kanyang pagsisit up kaya't upang hindi umangat ay nakapikit na ibinubulong ni Bongso ang kanyang chant ng paulit-ulit, ngunit dahil na-excite na naman siya kay Hiso kaya't bigla siyang lumipad. Gaya ng dati ay nagkunwari at kumilos siya na parang walang nangyari at sinabing okay lang siya, pagkatapos ay biglang dumating ang babaeng custodian kaya agad nang umalis si Bong Sok, pagkasara ng pinto ay lumabas si Ganghun at pagkatapos ay nilundag at hinampas niya ng kanyang kamay ang pader at makikitang mayroong siyang napakalakas na katawan, at ito lang kaya ang kanyang superpower. Kinabukasan ay natouch si Hiso na makita niya na ibinili siya ng kanyang ama ng bagong sapatos, at agad niyang dinala ito sa eskwelahan, at habang nagpa-practice ay hindi maalis sa isip niya ang tungkol sa paglipad ni Bong so, dahil hindi niya lubos maisip kung paano nangyari iyon. Pagkatapos ng training ay nakita niyang nakatulog si Bong so. At inaya niya itong bumili ng pagkain, tinext ni Bongsook ang kanyang ina upang ipaalam dito na ma siya dahil sinamahan niya ang kanyang kaibigan, at habang nag-uusap sila inaalala ni Hiso na naiwanan niya ang kanyang sapatos sa eskwelahan, sinabi ni Bongsook na siya na lang ang tatakbo at kukuha nito, ngunit palihim na sinundan pa din siya ni Hiso upang makita niya kung lilipad ulit ito. Walang katao-tao sa eskwelahan kaya't natakot si Hiso, ngunit gayon paman ay gusto niyang malaman ang sekreto ni Bongsook at naalala niya ang mga pag pagangat nito, lakas loob niyang tinawag ng ilang ulit ang pangalan nito at sumilip naman si Bongsook at lumabas, sinabi niya na bakit hawak-hawak mo ang sapatos mo ay kasi maputik kaya hinubad ko, at sa hagdan ay sinabi ni Hiso na ang weird talaga, dahil kanina habang nagsisip up ako ay mayroon kang ibinubulong na mga number at ano ba yun, natawa sa kanya si Bongsoak at sinabing formula lang yun na nire-recite ko, kala ko kulam yun, ngunit nang kuhanin niya ang pagkain sa bag na ibibigay niya kay Hiso ay idinikit ulit ni Hiso ang band aid sa kanyang siko, kaya't dahil dito ay sobra na namang siyang na-excite at unting-unting umangat, kaya't laking gulat ni Hiso nang makita niya ang walang magawang si Bongsoak sa patuloy nitong paglutang sa ere. Nagsimula ang episode 4 ng lumutang sa ere si Bongso. pagkatapos ay hinila ni Hiso ang isang kahon at tinalun niya si Bongso at agad niyang ibinigay ang bag nito, ilang ulit niyang inakap si Bongso upang mapigilan niya ang pagangat ng kaklase at pagkalabas ay nakita sila ni Jisung at pagkatapos ay inihatid ni Hisu si Bongseok sa bahay nito, nagulat si Miyu nang makita niyang dumating si Bongseok na may kasamang isang kaibigang babae, ilang sandali ay inaya niyang kumain ng hapunan si Hisu at ipinaghanda niya ng maraming pagkain ang dalawa, samantala ay nagpunta ang pumapatay na si Frank sa isang salon upang magpagupit, sinabi ng babaeng may-ari na sarado na sila ngunit nagpumilit si Frank na gupitan siya nito, at habang binabanlawan ang kanyang buhok ay tinanong niya kung ilan ang anak ng babae, nang hinala ang babae kaya't agad nitong kinuha ang kanyang mga gunting at bigla niyang isinaksak ang mga ito sa ulo ni Frank ngunit hinugot lang ni Frank ang mga gunting at agad siyang gumaling at pagkatapos ay nagkaroon sila ng matinding paglalaban ginawa ng babae ang lahat upang iligtas ang kanyang buhay at kahit pagbabarilin niya si Frank ay agad itong gumagaling at sa huli ay napatay ni Frank ang babae ngunit tinawag siyang isang second string nito Tinamaan si Frank sa sinabi ng babae dahil pangalawang beses na siyang tinatawag ng ganito, samantala ay tinawagan ni Juwon si Hisu at sinabi ni Hisu na gagabihin siya sa pag-uwi dahil kumakain pa siya sa bahay ng kanyang kaibigan, at pagkatapos ay nagmadali na si Juwon na ihanda ang mga order upang may deliver niya ito. At nagkataon na nasa parehong gusali ang customer kung saan pinatay ni Frank ang may-ari ng salon. Samantala ay sinabi ni Mion kay Bongsook na samahan niya si Hisu sa itaas upang mapalitan ang basang damit nito. Nag-sorry si Hisu kay Bongsook dahil gusto niya malaman ang sekreto nito, ngunit naiintindihan naman siya at pinatawad siya ni Bongsook. At pagkatapos ay sinabi ni Hisu na maswerte siya dahil may kakayahan siyang lumipad, pagkatapos ay inamin na ni Bongsook na kaya siya may dalambag dahil ito ang ginagawa niyang pabigat, at ipinakita din niya na puno ng mga sapin ang kanyang buong kwarto bilang kanyang proteksyon sa kanyang pagtulog, inamin din niya na hindi niya kayang pigilan ang kanyang kapangyarihan ngunit nababalance ito ng kanyang bigat at mga emosyon, at ang dalawang ito ang talagang nakakaapekto sa kanya, sinabi din niya na nagkakaroon siya ng problema simula nang makilala niya si Hisu. Ngunit prinangka siya ni Hiso at sinabing may nararamdaman ka ba sa akin, itinanggi ito ni Bong Sook ngunit nang bigla siyang lapitan ni Hiso ay dagli siyang umangat pa'y taas, kaya't nagulat sila Miyun at ang kanyang mga customer sa ibaba, at pagkatapos ay huminto na sa pagtatanong si Hiso kaya't bumagsak na si Bong Sok. nagulat si Bong Sok dahil nakita niyang parang wala lang kay Hiso na makita ang kanyang kakaibang kakayahan, at pagkatapos ay inamin ni Hiso na isa din siyang kakaiba, ngunit hindi narinig ni Bong Sok ang kanyang sinabi. At nangako siya na itatago niya ang sekreto nito at sinabi niya na hindi weird si bongsook ngunit kakaiba lang. Sinabi din niya na special ito at okay lang iyon. Narinig ito ni Miyon at napangiti siya habang naaantig sa mga sinabi ni Hisu sa kanyang anak, at masaya din si Bongsook sa sinabi sa kanya ng kanyang crush, at makikitang may pabigat na siya sa kanyang hita upang hindi na siya lumutang ulit, at pagkatapos magpasalamat kay Miyun ay umuwi na si Hisu, kinambatan ni Miyon si Bongsook upang ihatid nito si Hisu, ngunit pinabalik lang siya ni Hisu dahil umuulan, nadismaya si Miyun dahil mabilis na nakabalik si Bongsook, kaya't sinabi niya kay Bongsook na halatang mahal mo si Hisu ng higit pa sa isang kaibigan. Dahil sa sinabi ng ina ay agad na sinuot ni Bong Sok ang kanyang kapote at hinabol niya si Hisu, dahil malayo na si Hisu kaya't agad niyang tinanggal ang pabigat sa kanyang binti at tsaka siya tumalon ng ilang ulit upang maabutan niya ito kaya't nang makita siyang nasa itaas ay namangha sa kanya si Hisu, at pagkatapos ay bumagsak ito sa kanyang harapan at tinuwanan niya ito, samantala sa parlor ay naglilinis na si Frank ng kanyang sarili bago umalis, at sa kanyang paglabas ay nakasalubong niya si Juwon, tinanong siya nito kung alam niya kung nasaan ang cellphone repair shop. Tinulungan siya ni Frank at binigyan siya ni Juwon ng kupon para sa kanyang bagong restaurant ng manok. Umalis na si Frank samantala si Juwon naman ay nagmamadali upang i deliver ang in-order sa kanya dahil natagalon ay nagreklamo kay Juwon ang kanyang customer kaya't nag-sorry siya dito ngunit minaliit siya nito nang ibigay ang credit card ng lalaki ay sinabi niya nakabubukas lang niya kaya't wala pa siyang credit card machine, binantaan siya ng lalaki na ire-report siya nito sa business bureau upang mapasara ang kanyang negosyo, ngunit nananatiling kalmado si Juwon kahit napatuloy siyang hinahamak ng customer at nangako na lang siyang babalik ulit kinabukasan na dala ang credit card machine at pagkatapos ay umalis na siya at iniwan ang in-order sa kanya ng lalaki. Samantala bago umalis ang boss ay nagbabay na kay Bongsok si Hisu at makikitang habang kumakaway ay unti-unting umaangat si Bongsok, kinabukasan ay nanaginip na lumilipad si Bongsok at narinig niya na may isang lalaki ang nasa gitna ng nagliliwanag na araw at sinabi sa kanya nito na magaling aking Bongsok Pagkagising ay gumayak na siya upang pumasok at nagdahan-dahan siya upang hindi makita ng ina. Ngunit bigla niya itong nakasalubong at sinabing may pasok ka din ba kahit Sabado. Ngunit nagsinungaling si Bongsook at sinabing dahil senior na siya kaya't marami silang ginagawa ngayon. Pagkaalis ay napangitiin na lang si Mion pero napansin niya na nagiba na ang style ng buhok ni Bongsook. At pagkatapos ay nakita niya ang balita tungkol sa patayan na nangyari sa isang parlor. Pagkarating nila Bongsook sa auditorium ay tiningnan nila ang bakas ng kamay sa itaas ng pader at nagtataka sila kung kaninong kamay iyon. Pagkatapos, habang nagpa-practice si Hisu ay napansin niya ang bagong style ng buhok ni Bongsook. Nagkukunwa ring nagbabasa ng libro si Bongsook ngunit halata namang nakatingin siya palagi kay Hisu. Ilang sandali ay sinabi ni Hisu, na sasabihin ko na ang sikreto ko sa iyo ngayon at itatago ko din ang sikreto mo." Kaya ako na transfer dito dahil na kick out ako sa dati kong eskwelahan, napaalis ako dahil nakipag-away akong mag-isa sa labing pitong mga bully, ngunit wala ako ni isang gasgas ngunit talagang nasaktan ko ang lahat ng mga bullying iyon, at binayaran ng tatay ko ang lahat ng kanilang pampagamot, kaya't naubos ang lahat ng kanyang pera upang maayos lang ang lahat ng iyon, at iyan ang dahilan kung bakit ako na kick out, inakala ni Bongsok na nagbibiro lang siya at sinabing nakakatawa kahi Hisu paano mong kinaya ang labing pitong mga bully na iyon, pagkatapos ay seryosong sinabi sa kanya ni Hisu na may kakayahan kang hipuin ang kalangitan ngunit ako naman ay hinding hindi nasasaktan, at ito ang sikretong itatago nating dalawa. Nagsimula ang episode 5 sa isang nakaraan kung saan namatay ang ina ni Hiso sa isang aksidente, at sa kasalukuyan gaya ng dati laging nasa tabi niya si Bongsok na lagi siyang tinutulungan at binabantayan, sinabi ni Hiso kung bakit hindi siya nagtatanong kung ano talaga ang nangyari sa pakikipaglaban niya sa mga buli, kaya't nagtanong tuloy si Bongsok sa kanya kahit ayaw nitong ipaalala sa kanya ang masamang nangyari sa kanya noon, Pagkatapos ay nagkwento na si Hisu so kung paano sila palaging nagpapalipat-lipat noong bata pa siya na parang lagi silang may iniiwasan, at pagkatapos ay nagdesisyon na din ang kanyang ama na tumira na sa isang lugar upang makapag-aral na siya ng high school, at nagtrabaho bilang manero si Juwon upang mabuhay siya, at nagsimula ang problema ng matransfer ang isang bagong estudyante sa kanilang klase. At ang pangalan nito ay Yewon na nagmula sa isang mayamang pamilya at ito ang naging dahilan upang makaingitan siya ng ibang mga babae at palagi nilang binubuli ang kawawang si Yewon. Takot ang lahat sa kanilang klase na magsumbong tungkol sa mga ginagawa nitong mga pambubuli kaya't nagdesisyon si Hisu na magsumbong sa teacher ngunit wala namang nangyari. Pinagalitan lang ang mga bully ngunit mas dinable pa ng mga ito ang kanilang ginawa, walang lakas ng loob si Ye Won na magsalita laban sa mga buli kaya't nawarningan lang ang mga ito, at pakiramdam ni Hee na gusto lang ipakita ng mga teacher na nahawakan na nila ang problemang iyon, at pagkatapos ay hinanap ng mga ito kung sino ang nagsumbong sa kanila, dahil galit na ang leader ng mga buli kaya't binawal siya ng kanilang presidente at pagkatapos ay binugbog nila ito, kinabukasan ay binuhusan nila ng isang timbang tubig si Ye Won sa ulo at sinuntok, at nanati Tiling nakatahimik si Hisu noon dahil iniisip niya ang kanyang ama, at dahil hindi na makatiis ay hinamon na niya ito sa labas, at nagkaroon siya ng napakatinding pakikipaglaban at pinagtulong-tulungan siya ng mga ito sa gitna ng putikan, at makikitang bigla siyang hiniwa ng cutter sa bisig ng babaeng leader, at pinukpok din siya ng isang malaking bato sa ulo ng isang kasamahan ng mga ito, ngunit patuloy siyang lumalaban na parang hindi siya nasusugatan at nasasaktan. At pagkatapos ay nilaslas ng babaeng leader ang lalamunan ni Hisu, at laking takot at gulat nito nang makita niyang mabilis na gumagaling ang sugat sa leeg ni Hisu, samantala ay nabigla din ang lahat ng mga estudyante sa kanilang nakita, at pagkatapos ay pinaghahampas siya ng baseball bat ng isang lalaking bully, pinukpok niya ng malaking bato ang paa ng lalaki at saka hinampas ng baseball bat ang muka nito, at sa huli ay nanalo siya sa laban na iyon ng walang kahit anong sugat at nang dahil sa nangyari ay nakikaut siya sa eskwelahan kaya't humingi ng tawad ang kanyang ama, nagbayad si Juwan ng malaki upang may ang nasaktan niyang labing pitong mga bullying iyon at para hindi na siya makasuhan ng mga ito, at sinabi niya na iniiwasan na din siya ng lahat noon, sinabi ni Papa na umuwi na kami kahit na wala na kaming uuwian, dahil ipinagbili pala niya ang bahay namin upang may pambayad sa mga nasaktan ko, at hindi namin mapatunayan na ako ang tama dahil hindi naman ako nasaktan at wala din akong kahit anong sugat, at dahil sa ginawa kong pagtatanggol ay nagulo, ko lang ang buong buhay ng papa ko. At sa labas ay tinanong niya ang kanyang ama kung bakit naging kakaiba siya, sinabi ni Juwon na nakuha mo ito sa akin, at malamang na namatay ng masaya ang iyong ina na malaman niya ito, sa kasalukuyan ay bumalik na ulit si Juwon upang kuhanin ang bayad ng pasaway na customer kagabi, at pagkalabas ay nakita niya na maraming pulis ang nag-iimbestiga, at interesado siya sa mga agent ng National Intelligence, pagkatapos ay pinatamaan niya ang kotse ng polis upang lumabas ang NIS at makita niya kung sino-sino ang mga ito, pagkatingin ni Miyun sa labas ay nakita niya si Juwon ngunit hindi niya nakita ang mukha nito, at sa headquarters ay in-update ni Won si -Jun sa mga development, at sa ngayon ay nakuha na nila ang katawan ng mga biktima, at naniniwala si Yung Jun na nagpadala ng tagalinis ang US upang patayin ang mga retired agent, tinanong siya ni Won Kyu kung bakit hindi sila gumagawa ng aksyon upang protect tahan ang mga retired agent. Nangatwiran si Yong Jun ang mga retired agent ay nagbabanta dahil marami silang alam na sikreto. Gayon pa ay hiniling niya kay Won na alamin kung sino ang naglilinis ng hindi nakikipag-ugnayan sa US headquarters. Samantala ay dumalaw si Frank sa burol ng pinatay niyang babae upang tingnan kung may mga anak ito, at nalaman niya na patay na pala ang talagang anak ng babae, at nag-aampon lang pala ito ng mga bata at pinalaki niya ng kanyang buong pagmamahal, at nang dahil sa nalaman ay talagang naapektuhan si Frank, at sa NIS headquarters ay makikita natin na nag-report ang principal na si Rio, at lumalabas na tinanggap niya si Hisul sa eskwelahan nang malaman niya ang kapangyarihan nito at sa nakaraan ay personal niyang ininterview ang babaeng leader ng mga bully na binugbog ni Hisu upang mapatunayan ang impormasyon at ang John Guan High School pala ay bahagi ng NIS secret project Samantala habang papauwi ay sinabi ni Bongseok na naniniwala siya na nakangiti ang ina ni Hisu bago ito mamatay dahil alam nito na buhay siya at hindi siya nasaktan. Sobrang naantig si Hisu sa sinabi ni Bongsok kaya't napaiyak siya at muli niyang naalala ang huling sandali ng kanyang ina. Samantala ay pinapanood ni Juwon ang balita upang masobebayan bay niya ang kaso ng mga patayan at hindi maalis sa isip niya ang tungkol sa NIS agents. Samantala ay dumalaw si Frank sa burol ni Yung sok ngunit hindi niya nakita si Giedo at makikitang nasaktan at nagdadalamati si Giedo sa pagkawala ng kanyang ama, at pagkatapos ay makikitang o mapekto na sa kuryente ng buong gusali ang kapangyarihan ni Giedo, ngunit hindi naman ito gaanong pinansin ni Frank at umalis na. Kinabukasan sa eskwelahan ay muli nang pumasok ang bully na si Kisu, ngunit mas lalo tayong magugulat sa bagong estudyante na nag-transfer sa kanilang klase, at sa pagtingin ni Kisu sa bagong transfer ay nakita niyang nakangiti sa kanya si Yewon, kaya't laking bulat niya at napangiti din siya sa ipinagtanggol niyang kaklase. Nagsimula ang episode 6 sa isang nakaraan kung saan ay ipinakita ang buhay ni Giedo na isang entertainer sa kid show bilang si Bangdeman. Bata pa lang ay nalaman na ni Giedo ang kanyang kapangyarihan habang siya ay nasa isang science class. Nag-training siya sa Jongwon School at tinuruan siya ni Teacher Ilwon ngunit hindi naman siya nakapasa upang mag-PE major. Pinayuhan siya ni Ilwan na subukan niyang mag-journalist na lang, at ito ang naging dahilan kaya siya nag-audition bilang maging si Bangyaman. Nung una ay pinagkawanan lang siya ng kanyang mga kasama sa audition, ngunit sa huli ay napahanga niya ang mga judge nang ipakita niya ang kanyang kapangyarihan sa kuryente kaya't siya ang nakuha, kaya't mula noon ay naging masaya na siya sa kanyang bagong trabaho, at kinokontrol niya ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsusuot ng glove sa kanyang mga kamay, ngunit sa kasamaang palad ay biglang nabutas ang kanyang isang glove bago siya magpunta sa stage, at pagkatapos tapos ay nakuryente niya ang itaas ng stage kaya't natakot at nag-iiyak ang mga bata at nang dahil sa nangyari ay agad siyang tinanggal ng mga producer at pagka uwi niya ay nakita niyang nakahandusay ang kanyang ina sa sahig at namatay ito. Sobrang nahirapan si Guedo sa mga nangyari at sa unang pagkakataon ay nagpakita na sa kanya ang kanyang ama. Wala siyang sama ng loob dito dahil sinusuportahan naman siya nito pagdating sa pinansyal. Marami siyang inaplay ang trabaho ngunit hindi naman siya natatanggap at namimiss na din niya ang kanyang dating trabaho at paminsan-minsan ay pinupuntahan niya ang studio, at dinadalaw din niya ang kanyang ama at sinabi niya dito na nakakasakit lang sa ibang tao ang kanyang kapangyarihan. Isang gabi habang umiinom si Giedo ay nakita niya ang isang bus na nagka problema sa baterya, at ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang ayusin ito, kaya't nang dahil dito ay nakuha siyang driver ng bus, sobrang minahal niya ang trabahong ito at mayroon din siyang ilang paboritong customer na kagaya ni Bong so, na palagi siyang ginihitian at binabati, at sa kasalukuyan, ay naglive siya dahil sa kanyang ama na pinatay ni Frank, kinuha niya ang isang battery ng kanyang ama kaya't nalaman niya kung paano pinatay ito, at sobra siyang nasaktan sa nangyari ngunit sinikap pa din niyang mabuhay ng normal. Tamantala sa sasakyan ay nagtatanong si Frank kung bakit ang kanyang mga target ay nagsusumikap na protektahan ang kanilang mga anak, at pagkatapos ay pinaso niya ang kanyang sarili ngunit gumaling naman kaagad ito. Samantala ay iginagayak ni Mion si Bongsok ngunit nakita niya mukhang hindi masaya ito, at habang kumakain sa eskwelahan ay tinanong siya ni Hisu kung okay lang siya at sinabi niyang oo, ngunit hindi naman naniniwala sa kanya si Hisu, at pagkatapos ay biglang dumating si Yewon at tumabi ito sa kanila, at ilang sandali ay tumabi din sa kanila si Hanbyul, sinabi ni Bongseok na puntahan natin si Ganghun dahil nag-iisa ito sa lamesa, at pagkatapos ay biglang nilagyan ni Kisu ng tiranyang pagkain ang plato ni Ganghun, hinamon siya nito na gawin ulit sa harap ng maraming tao ang ginawa nito sa kanya, inilagay ni Kisu ang salamin ni Ganghun sa pagkain, at gusto pala nitong isiwalat ang kanyang kapangyarihan ngunit nagtimpi si Ganghun at tiniis niya ang pamamahiya nito, pagkaiwan ni Ganghun ng food tray ay kinuha ni Kisu ang salamin niya, samantala ay isinumbong ni Sungwook kay Teacher Ilwon ang nangyaring iyon, at sinabi niya na kailangang may gawin siya tungkol dito dahil nakikita niya na palaging inaaway ni Kisu si Ganghun. Pagamat tila walang pakialam si Teacher Ilwon ay nagdulot naman ito sa kanya ng sobrang pag-aalala, at pagkatapos ay sinabi niya kay Kisu na makipagkita ito sa kanya pagkatapos ng klase, ngunit bigla itong galit na tumayo at umalis ng walang pakundangan. Samantala sa auditorium ay ibinigay ni Kisu ang salamin ni Gang Hun. pinuri niya si Gang Hun dahil hindi nito pinatulan si Kisu, at sinabi niya na ito ang aral na natutunan niya na kanyang pinagdaanan, na si Gang Hun sa kanyang sinabi at nagpasalamat ito sa kanya dahil nilinis niya ang salamin nito, ngunit nadismaya siya nang sabihin ni Kisu na si Bong Sok ang naglinis ng kanyang salamin, samantala ay pumasok na ulit si Giedo sa trabaho at sinabi niya sa kanyang boss na okay na siya at kailangan niyang magpatuloy sa buhay, at sa delivery truck ay naalala ni Frank ang kanyang nakaraan na tumatakbo siya sa isang taniman ng mga mais sa Iowa noong bata pa siya, naalala din niya ang isang babae na kumakanta sa isang club at sa NIS headquarters ay nakuha na ni Wonkyo ang pagkakakilanlan ng cleaner, at lumalabas na si Frank pala ay isang Korean native na pilit na inampun sa US at lumaki siya sa Amerika, at base sa kanyang codename siya ang ikaanim na anak na sumailalim sa sapilitang pag-aampun at pagsasanay. Dinala siya ng isang CIA agent noong bata pa siya at pagkatapos ay idinilit ang kanyang mga record, matapos marinig ang report ay nagpasya si Joon na ipatawag ang US counselor. At sa auditorium ay tiningnan ni Hisu ang cellphone ni Bongseok, sinabi ni Bongseok na may playlist siya na makakapagpasaya kay Hisu. ngunit nang bigla silang magkatitigan ay muntik na namang lumipad si Bongseok kaya't agad niyang kinuha ang kanyang bag, at pagkatapos ay nagsorry si Hisu at pinigilan niya si Bongseok, bago umalis si Bongseok ay iniwan niya ang kanyang cellphone para kay Hisu. at habang lumalalim ang gabi ay nakatanggap ng text si Frank sa susunod niyang papatayin, na walang iba kundi ang pinakamamahal natin na si Miyeon tumigil na sa pag-inom si Frank at pagkatapos ay nagtungo na ito sa restaurant ni Miyun, samantala ay nag-uwian na ang mga estudyante sa Jongwon, gaya ng dati ay hinihintay pa din si Ganghon ng kanyang ama sa labas ng kanilang shop, at bigla siyang humingi ng tawad sa kanyang ama ngunit hindi natin alam kung bakit, at pagkatapos ay napangiti na lang ito sa kanyang sinabi, bumalik na si Bong Sok upang kunin ang kanyang phone, at nang sabihin ni Hisu na lobat na ito ay agad na siyang umalis dahil baka tumatawag na ang kanyang ina, at pagkatapos ay natuwa siya nang makita niyang si Giedo na ulit. Ang driver ng bus at sinabi niya na nag-aalala siya dito kaya't naantig sa kanya si gedo Nakauwi na din si Hisu at nagulat siya nang bigyan siya ng second-hand na cellphone ng kanyang ama, ibinayad ni Juwon ang tinda niyang manok sa customer niyang pasaway kanina upang mabili ito. At pagkatapos ay sinabi niya kay Hisu na lagi nitong dadalin ang cellphone hanggat maaari, dahil tila nag-aalala siya tungkol sa cleaner na pumapatay at gusto niyang protektahan ang anak, hindi niya sinasabi ito kay Hisu upang hindi ito mag-alala, samantala ay dumating na sa opisina ni Yung Jun ang US counselor na si Mark, sinabi niya nakabastusan na magsagawa ng misyon ng isang bansa nang hindi nagpapaalam sa mga autoridad nito, sinabi din niya na alam niya na isang CIA agent si Mark na nagkukunwaring isang counselor, at makikitang naging seryoso ang mukha ni Mark sa sinabi ni Yung Jun, nagbanta si Yung Jun na gagawin niya itong diplomatic issue kung hindi paaalisin ni Mark ang kanyang pinakawalan. Ipinagutos niya na gagawa sila ng isang kasunduan ni Mark at kailangan na nitong itigil ang operasyon, ngunit sinabi ni Mark na susaspindihin lang niya ang operasyon, kaya't hiniling ni Yung Jun na i-connect e siya sa China's Ministry of State Security. Samantala ay nakarating na si Frank sa restaurant ni Mion at umorder na ito ng pagkain at pagkatapos ay agad na naramdaman ni Mion na may nagbabantang panganib kaya dagli niyang itinext si Bongsook na huwag itong uuwi ng bahay. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito natanggap ni Bongsook dahil lowbat ang cellphone nito. Pagkatapos ay tinanong siya ni Frank kung ano ang ibig sabihin ng Second String, ipinaliwanag ni Mio na ito ay isang bagay na hindi maganda, at pagkatapos ay dumating na si Bongso, at itinuring siya ni Mio na isang pangkaraniwang customer at tinawag siya nitong sir. At pagkatapos ay tumingin si Frank kay Bongso. Nagsimula ang episode 7 nang dumating na si Bongseok at tinawag siyang sir ng kanyang ina, at pagkatapos ay ikinuha na siya ni Mihyun ng kanyang pagkain sa kusina, kinausap siya ni Frank at nadulas siya dahil nasabi niya na nakatira siya sa restaurant na iyon, kaya't nang maramdaman ito ni Mihyun ay dahan-dahan niyang kinuha ang kanyang baril sa ilalim, at pagkadala ng pagkain kay Bongseok ay nagkatinginan sila ni Frank, at sobrang nakakakaba ang eksenang ito habang nagtitinginan silang tatlo nila Bongseok. Pagkatapos ay hinawakan na ni Mion ang kanyang baril at inabangan ang pag-atake ni Frank Ngunit sa kabutihang palad ay na-corner ni Yung Jun si Mark at pinilit niya itong itigil na ang misyon, salamat na lang dahil saktong i-text na ni Mark si Frank kaya't nagbayad na ito at umalis, pagkaalis ay agad na inilak na ni Mio ng pinto, pagkatapos ay pinagalitan niya si Bongsook dahil hindi nito nabasa ang kanyang text. Nagpaliwanag si Bongsook ngunit sinabi sa kanya nito na hindi siya marunong makinig at pagkatapos ay umiyak na ito at umalis, kaya't nawala na ng ganang kumain si Bongsook at tinanong niya ang ina kung sino ang lalaking iyon ngunit hindi siya sinagot nito. Samantala sa headquarters ay nagtanong si Mark kung nagde-develop na sila yung John para sa next generation, ngunit sinabi ni yung John na di ba ginagawa niyo din naman ang ganito, na sinasanay ng agency niyo ang mga kabataang may mga kakayahan at ibinebenta sa ibang mga bansa upang makagawa ng mga kasunduan, pagkatapos ay ipinakita ang isang nakaraan kung saan ay naalala ni Frank ang isang babae na nasa isang club, at ito pala ang kanyang ina na pinapanood siya habang kinakaladkad ng mga sundalo palabas ng club at dinala siya sa Amerika kung saan ay sinanay siya upang maging isang asasin, at kailangan niyang makipagpatayan sa mga kapwa niya mga bata upang mabuhay, at malinaw niyang naalala ang kanyang pagtakbo sa gitna ng maisan habang pinagbababaril siya ng mga sundalo. At sa kasalukuyan ay itinext siya ni Mark para sa kanyang susunod na target at ito ay si Juwon ngunit muntik na niyang makabanggaan ang boss na minamaneho ni Giedo, at nang matindaan ni Gedo si Frank ay pasigaw niyang pinababa ang kanyang mga pasahero at hinabol niya ito at nang abutan niya si Frank ay sinuro niya ang truck nito sa likuran at sa huli ay binunggo ni Frank ang isang kotse kaya't humarang ito sa truck ni Giedo. Ngunit nakita niya kung saan nagpunta si Frank kaya't sinundan niya ito, at pagkatapos ay bigla siyang binangga ni Frank, kinuha ni Giedo ang battery na kinuha niya sa kanyang ama at pagkatapos ay lumabas siya sa truck at pinagsusuntok niya si Frank, at habang galit na galit na umiiyak ay tinanong niya ito at sinabing bakit mo pinatay ang ama ko, pagkatapos ay sinugod niya si Frank ngunit inihagis siya nito sa truck kaya't napatay siya nito. At pagkatapos ay nagpunta na si Frank sa restaurant ni Juwon, ngunit wala si Juwon doon dahil nag-deliver ito ng order, nakita niya ang resibo na nakaipit kaya't sinundan niya ito, at nang makita niya si Juwon sa daan ay sinuro niya ang delivery bike nito at sinagasaan ng ilang ulit, ngunit nagawa palang makakapit ni Juwon sa ilalim ng truck, at nang matandaan niya si Frank ay sinuntok niya ito at binali ang braso, at pagkatapos ay tinapakan niya ng malakas ang ulo nito, at habang tinitingnan ni Juwon ang mga next target ni Frank ay biglang bumangon si Frank at pagkatapos ay nagkaroon sila ng napakatinding paglalaban at makikitang hindi umubra si Frank kay Juwon, dahil kahit baliin niya ang leeg nito ay may kakayahan din itong gumaling, at matapos siyang ihampas ni Juwon ay bumagsak ang truck, pagkatapos ay tinanong siya ni Juwon kung sino ang nagpadala sa kanya, ngunit sinabi ni Frank na may anak ka ba na nasa Jongwon High School, at sa huli ay sinindihan ni Juwon ang mga files kasama si Frank at ang delivery truck nito. Nakauwi na si Juwon ng duguan sa kanilang bahay at makikitang nag-aalala siya kay Hiso, samantala ay iginagayak ni Miyon si Bongsok sa pagpasok, ibinili niya dito na laging mag-charge ng cellphone at agad na sumagot kapag tinatawagan niya ito, Sinabi din niya na umuwi na kaagad ng bahay pagkatapos ng klase, hindi na kumibo si Bongsook at umalis na ito, at sa eskwelahan ay ipinagtanggol ni Hisu si Bongsook kay Ganghun dahil ayaw ibigay ni Bongsook ang kanyang cellphone, kaya't hinayaan na lang sila ni Ganghun, at patuloy pa ding nagtitimpi si Ganghun sa pambubuli ni Kisu, at pagkatapos ay umuwi na kaagad ng bahay si Bongsook at nakita niyang iba na ulit ang driver ng boss. Sa paglipas ng mga araw ay umiwas muna si Bongsook kay Hisu at makikitang mukha siyang palaging malungkot. Hindi na rin siya sumasama sa pagsasanay ni Hisu sa auditorium at halos hindi na niya ito nakakausap dahil palagi siyang pinapauwi ni Miyeon pagkatapos ng klase, samantala ay palaging alerto ang kanilang mga magulang, lalo na si na Juwon at Jaemin at pati na din si Yung Jun, at bago mag finals ay tinext ni Hisu si Bongsook upang makapag good luck siya dito. Ngunit dahil excited ay naklik ni Bongsok ang heart emoji, at nang makita niya si Hisu sa labas ay nilundag niya ito, sinabi ni Hisu na kaya siya nagpunta ay upang makapag good luck siya kay Bongsok, at inakala niya na kaya umiiwas si Bongsok para sa darating na sisot exam, ngunit sinabi ni Bongsok na hindi, at ito ay dahil palagi siyang pinapauwi ng maaga ng kanyang ina. Pagkalagay ng malaking bato sa hita ni Bongsok ay umamin si Hisu na talagang namimiss na niya ito, at habang umaamin si Bongsok na namimiss na din niya ito ay biglang na-excite si Hisu sa pag ng mga snow, kinabukasan ay umupo na ang mga estudyante para sa kanilang sisat exam, samantala ay nag-aalala naman si Sun Wook tungkol sa mga file kung secure ba ito, ngunit sinabi sa kanya ni Teacher Ilwan na huwag ka nang makialam, at kinagabihan ay may pumasok na isang lalaki sa gym, at pagkatapos ay kahinahinala na tiningnan nito ang basketball post. Nang sumunod na araw ay nagpuntahan na sa gym ang mga senior student para sa kanilang fitness test, at habang naglalaro sila ay lumuwag ang tornilyo ng basketball post at nahulog ito papunta kay Hisu, sinubukang liparin siya ni Bongsok ngunit mayroon itong pabigat, kaya't ginamit ni Ganghon ang kanyang supersonic speed upang mailigtas niya si Hisu, at saktong nakuhanan naman ito ng kamera ni Hanbyul, samantala ay sinabi ni Kisoo na ngayon ay alam ko na, at agad namang tinak pa ni Bong Sok ang pabigat niya sa kanyang paa, pagkatapos ay ipinost ni Hanbyul ang video online kaya't agad na nag-viral ito, at naging problema naman ito ng NIS at sinubukan nilang i-delete ito sa internet upang hindi sila ma-expose, samantala ay nalaman din ito nila miyon at Juwon kaya't nag-alala sila sa kanilang mga anak dahil mabubunyag na ang mga ito. Samantala ay nakaramdam ng pagkabigo si Bongsook dahil hindi niya nailigtas si Hiso sa gym kanina, at pagkatapos ay nagpractice siya ng nagpractice na lumipad ng gabing iyon, na halos tumama na siya kung saan saan at pagkatapos ay bumagsak siya sa harapan ni Miyun, at galit na sinabi nito na bakit hindi mo na isinusot ang iyong mga pabigat, at umiiyak na sumigaw na sinabi ni Bongsook na ayoko na sawang-sawa na ako. Alam mo ba mama kung bakit wala akong paninindigan matigas ang ulo malungkot at walang tiwala sa sarili, ang lahat ng ito ay dahil sayo, mama ayaw ko na sa sarili ko dahil lagi mo akong itinatali at ibinababa, kailangan ko ding lumipad na sana ay nailigtas ko si Hisu, ngayon alam mo na mama kung bakit ako nagsasanay at hindi ko na sinusot ang mga pabigat mo, dahil ang totoo ay magagawa kong lumipad ng mabilis at napakataas kung susubukan ko. Ngunit pasigaw na sinabi ni Mio na bakit gusto mo bang maging katulad ka ng iyong ama, at pagkatapos ay sinabi ni Bongsook sa sarili na ni Minsan ay hindi nagsalita ang aking ina tungkol sa kanyang ama, at hindi ko rin sinasabi sa kanya ang lagi kong napapanaginipan, ang panaginip na kung saan ay sinasabi sa kanya ng kanyang ama na huwag kang matakot aking Bongsook dahil magaling ka at proud ako sa iyo. At pagkatapos ay ipinakita ang isang sundalo na naglalakad patungo sa Tila headquarters ng security ng North Korea at sumaludo ito sa kanyang superior na nanonood ng nag-viral na video ng Jongwon High School at pagkatapos ay ipinag-utos sa kanya nito na pumunta siya sa South Korea. Nagsimula ang episode 8 sa isang nakaraan noong 1987, kung saan ay ipinakita ang isang piloto na nag-a-announce tungkol sa turbulence, at isa sa mga pasahero nito ay ang isang lalaki na ipinosis ang kanyang sarili sa isang maleta na naglalaman ng bomba, pagkatapos ay nakita ng isang batang lalaki sa bintana ng eroplano ang isang lalaki na lumilipad sa ulap, at ito ay si Dusik, sinabi niya sa mga piloto na ibaba ang eroplano dahil may bomba sa loob nito, ngunit hindi siya marinig ng mga ito at inakala na isa siyang isang terorista at nang makita ang kanyang baril ay biglang iniliko ng isang piloto ang eroplano, kaya tinangay na siya ng napakalakas na hangin ngunit nagawa niyang makakapit sa bintana ng eroplano, at pagkatapos ay nagkatitigan sila ng batang lalaki sa bintana at kasabay nito ay nakita niyang biglang sumabog na ang bomba sa loob ng eroplano, kaya't namatay ang lahat ng mga pasahero nito, pagkatapos ay ipinakita naman si Mio na nagtatrabaho sa NIS sa Namsan Agency at siya ang pinakabatang agent doon, at noong panahon na iyon ay tinanggal siya sa field duty ng ma-injury ang kanyang mga mata. At pagkatapos ay pinalakas ang lahat ng kanyang senses at mayroon din siyang super reflexes bilang kanyang mga kapangyarihan. At kahit nagka-injury siya sa mga mata ay binigyan siya ng trabaho sa desk sa Information Management Division, ni-recruit siya ni Yung Jun upang magtrabaho siya sa ilalim nito, binigyan siya ng gawain ni Yung Jun upang alamin ang pananaw ni Dusek bago mabigyan ito ng isang parating na misyon, at hiniling niya kay Miyu na makipag-close kay Dusek at alamin kung talagang handa na ba ito sa isang secret mission, pagkatapos ay nagtanong si Miyu kung bakit siya ang napili nito, kaya't sinabi ni Yung Jun na kailangan talaga niya ang isang information analyst. Ngunit hindi kumbinsido si Miyon sa dahilan nito kaya't sinabi ni Yung Jun na siya ang pinakamaganda doon at isang sandata din ang kagandahan at pinangakuan siya nito na ibabalik siya ulit sa field bilang Black Ops agent. Sinabi din ni Yung Jun na pagbutihan niya dahil kung hindi niya magagawa ang misyong ito ay siya ang responsable dito at nang makita niya ang files ni Dusek ay sinabi niyang ang gwapo nito. Nang sumunod na linggo ay ginawa ni Miyon ang lahat upang magkunwaring hindi niya sinasadyang magpapansin kay Dusek at pinlano ni Yung Jun ang lahat ng ito upang malaman ni Miyon kung anong oras pumapasok si Dusek sa office. Ilang araw ang lumipas ay nagbunga na ang mga pagsusumikap at pagpapapansin ni Miyon kay Dusek, gayon pa ay nagpakipot pa din siya at nagkunwaring hindi niya napapansin ito, malaki din ang naging papel ni Yung Jun upang magpabalik-balik si Dusek sa opisina upang magreport ito sa kanya, at binigyan din niya ng mga paperwork si Juwon kaya't mas lalo pang nagpabalik-balik si Dusek sa hallway upang magkita sila ni Miyon. Pagkaraan ng ilang linggo ay natapos na din ang pang-aakit at pagpapakipot ni Mion kay Dusek. Pagkahulog niya ng coin sa vending machine ay lumapit na sa kanya si Dusek. At pagkatapos ay nag-hello na ito sa kanya at nagpakilala naman siya kay Dusek. Dahil walang coin si Dusek ay siya na ang naghulog ng coins para sa kape nito. At pagkatapos ay ipinakita ang isang eksena noong 1992 sa Longjing Yanbian, China, si Sanggo ang in-charge para sa sigal operation upang patayin ang mga double informant. At ang plano ay ang imbitahin ang lahat ng mga informant sa hotel at painan ang mga ito at bahagi din si Mion ng misyon bilang isang entertainer sa gabing iyon at makikitang kumakanta siya sa stage habang nilalagyan ang mga tasa ng mga informant ng Chiang May Lason, at walang kaalam-alam ang mga ito na ilang sandali ay sila na ang dadalawin ng kanilang pamilya sa undas, at nang magsimula ng magbagsakan at mamatay isa-isa ang mga informante ay nakilala na ni Sanggo ang mga traidor at pinagbabaril niya ang mga ito, at pagkatapos ay inilak na ang pinto at ipinag-utos niya na patayin ang lahat ng mga informante, at ang kahit sino mang maglakas ng loob na gumalaw ay tatamnan ng bala sa ulo, kaya agad nang kinuha ni Mio ng kanyang baril at pagkatapos ay naghagis na si Sanggo ng tear gas. At sa kasalukuyan ay makikitang talagang nagsusumikap si Mion na akitin si Dusek at si Wonkyo ang isa sa kanyang mga superior at naiingit ito kay Mion dahil hindi siya ang pinili ni Yung -Jun. at ito ang dahilan kung bakit sinabi niya kay Yung June ang kabiguan ni Mion noon sa Operation Seagull, at laking bulat niya dahil kahit na alam ito ni Yung Jun ay pinili pa din niya ito, samantala ay nagsimula ng magpakita si Dusek na interesado siya kay Mi at tahimik silang nagdadate date habang nagkakape malapit sa vending machine, Tinutulungan din niya si Miyon na magdala ng mga mabibigat na files. Sinabi ni Juwon kay Miyon, "Hoy babae, bakit mo pinadadala sa kanya yan mabigat ba yan?" "Oo, lalaki napakabigat. Mas matanda ako sa iyo, hindi mo na ako nirespeto, Ngunit sinabi ni Miyon na mas mataas ang rank ko sa iyo dito, kaya't nang dahil dito ay napahiya tuloy siya sa dalawa. Lalong natuwa si Jun nang makita niyang napapalapit na si Mion kay Dusek, ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito kagaya ng kanyang iniisip. Nahuli na ni Dusek si Mion at umamin na din siya na inutusan siya na makipag-close sa kanya, kaya't nabigo si Mion sa kanyang misyon. Ngunit patuloy pa din siyang sumasama dito at pagkatapos ay kumain sila ni Dusek sa Namsan Donkatsu, at ito pala ang paboritong kinakain ni Dusek. Pagkatapos ay sinabi ni Mion isa-isa ang ingredients ng Donkatsu kaya't nagulat si Dusek sa galing ng kanyang panlasa at ito siguro ang dahilan kung bakit nagbukas siya ng Donkatsu restaurant. At sa hotel ay nakakita si Sanggo ng isang gumagalaw na impormante kaya't binaril niya ito sa ulo, samantala ay hindi naman binaril ni Mion ang isang impormante na nakita niyang buhay sa ilalim ng lamesa, at pagkatapos ay inutusan siya ni Sanggo na magpaputok ng isang gas bomb, ngunit sa halip ay isang flash bomb ang kanyang pinaputok, at pagkatapos ay binaril niya ang nakalak na pinto upang makatakas ang ilang mga buhay pang mga impormante. Dahil mga nasilaw sa flashbomb kaya't agad na tumawag ng backup si Sanggu Ngunit hindi naman nag-respond ang hiningan niya ng tulong. At ang mas nakakagulat ay sedusik si pala ang tinawagan niyang backup. At makikitang hindi ito rumesponde nang makita niya si Mion sa loob ng hotel. Nagsimula ang episode 9 nang mag-report si Mion kay Yung Jun tungkol sa pakikipag-ugnayan niya kay Dusek, at sinabi niya na seryoso ito, at hindi na niya sinabi ang iba pa tungkol kay Dusek, dahil nagkasundo sila na ipagpapatuloy nila ang kanilang misyon at magkita kahit na nahuli na niya si Mion, samantala dahil naiingit ay ipinahiya siya at pinagalitan siya ni Woon Kyu. At sinabing bakit siya nakikipag-usap ng direkta kay Yung Jun, pagkatapos ay patuloy silang date ni Dusik kumakain ng donkatsu at mas lalo pa nilang nakilala ang isa't isa, samantala ng gabihin si Mion sa opisina ay lumipad si Dusik upang dalhan siya nito ng pagkain, at ito ang unang pagkakataon na makita niyang lumilipad si Dusik, at laking bulat niya sa kapangyarihan nito, pagkatapos ay nagpasalamat siya kay Dusik at umalis na ito, ilang sandali ay nakita niya ito na nakaupo sa isang tower ng mataas na building habang kumakain ng kanyang gimbap. Ilang araw ang nakalipas ay nagpractice sila ni Juho na bumaril sa shooting range, at dito ay malalaman natin na may awa siya dahil nang tanungin siya ni Juho na bakit hindi niya pinupuruhan ang target, sinabi niya na palagi siyang umaasa na mabuhay ang isang tao, at pagkatapos ay pumanik na siya sa fifth floor upang puntahan si Miyeon. sinabi niya kay Miyun na hindi ka ba nagulat o masaya na nakita mo ako, hindi kasi alam ko namang pupunta ka dito dahil naririnig kong nagpapaputok kayo sa ibaba, sinabi din niya natakot siya na malaman niya na isang black ops agent si Dusik at kung anong klase ng tao ito, ngunit hindi naman siya gaya ng kanyang iniisip dahil lagi itong nagbibiro, pagkatapos ay sinabi ni Dusik na sa totoo lang kahit ganito ang trabaho ko hindi naman ako seryosong tao, at ang mga pagbibirong iyon ay mula sa puso ko, dahil sa super senses ni Miyun ay pinakiramdaman niya ang puso ni Dusik, upang maramdaman niya ang talagang nararamdaman nito sa kanya, at dahil di dito ay ibinunyag na niya ang kanyang kapangyarihan kay Dusik, at nang maramdaman niya na napakabilis ng tibok ng puso nito ay tumayo na siya, ngunit hinalikan siya ni Dusik at makikitang katulad din siya ng anak nilang si Bongsook na biglang lumutang din ng dahil sa excitement. At sa opisina ay kinausap ni Yung Jun si Mion upang tanungin ang mga bagay-bagay tungkol kay Dusik, ngunit nagsinungaling siya na wala silang relasyon ni Dusik upang maprotektahan niya ito, at sinabi din niya na hindi pa niya nalalaman ang sekreto ni Dusik. Pagkatapos ay binati siya ni Yong Jun at sinabing tapos na ang kanyang misyon. Sinabi din nito na mahusay si Mi at natuwa siya sa ginawa nito. Nagtaka si Mi Yun ngunit pinalis na siya ni Yong Jun. At sa labas ay natuwa si Won Kyu dahil tapos na ang misyon niya. Pagkatapos ay sinabi ni Yong Jun kay Won Kyu ang tunay na intensyon ng misyon. Dahil naniniwala siya na sadyang pinili ni Mi na iligtas ang mga impormante dati sa Seagull Operation. At nakita ni Dusik ang ginawa ni Mi kaya tiginalang nito ang kanyang pinili. At ito ang dahilan kung bakit hindi pinansin ni Dusik ang paghingi ng backup ni Sang Go. Nangatwiran si Yung Jun na makatao si Mion at Dusik kaya't gusto niyang mahulog ang mga ito sa isa't isa, at alam naman talaga niyang nahulog na nga ang mga ito kaya't kumbinsido siya na isang malaking tagumpay ang misyon na iyon, nang marinig ng secretary na alam ni Yung June na nagsinungaling si Mion ay agad nitong itinawag kay Mion, pagkatapos ay nakita ni Mion ang mga kamera at voice recorder sa building, kaya't napagtanto niya na alam ni Yung June ang mga pinag-uusapan at ginagawa nila ni Dusik, kaya't kinumpenta niya si Yong Jun ngunit pinaalala nito na isa pa din siyang agent, ipinaliwanag nito na kailangang mahulog ni Dusek sa kanya upang may balikan itong isang tao, dahil nangangamba siya na ang isang asset na katulad ni Dusek ay maaaring mawala kung walang babalikan ito, at ang plano niya ay bigyan ito ng isang dahilan upang bumalik kahit na matapos ang isang masamang misyon, isang araw ay ipinatawag ni Yong Jun si Dusek sa kanyang opisina at binigyan siya nito ng isang secret mission. Umalis si Dusik nang hindi nagpapaalam kay Mion. Mahigit sampung araw siyang nawala at patuloy siyang hinihintay ni Myon, pagkatapos ay nakatanggap ang ahensya ng impormasyon na namatay na ang leader ng North Korea na si Kim Il-sung. Ayon sa media ay namatay ito dahil sa cardiac infarction. Kayon pa man ay naniniwala si Yung Jun na pinatay ito, kaya't ipinatawag niya ang lahat ng mga department head at sinabi niya na kumikilos ng mag-isa si Dusik, at iminungkahi nila na ipatawag ito upang magpaliwanag. Nagtatalo din ang mga ito na maaaring magdulot si dusek ng astronomical peril sa kanila dahil bahagi ito ng kanilang organisasyon. Kaya't ipinag-utos ni Yung June na ipahanap si Dusek sa mga agent, binabantayan din nilang mabuti si miyun at sa wakas ay nagtagumpay din sila sa kanilang mga pagsisikap dahil habang umuulan ay nagpasya na si Dusek na magpakita kay Miyon, sobrang saya ni Miyon nang makita niya sa labas si Dusek at pagkatapos ay mainit silang naghalikan at nagyakapan, ngunit sa kasamaang palad ay mabilis silang napalibutan at nahuli si Dusek at sa pagsasalaysay ni Miyon ay inamin niya na alam niyang isinuko ni Dusik ang kanyang sarili dahil mahal siya nito. Nagsimula ang episode 10 kung saan ay makikita natin si Juho na nagtatrabaho bilang isang gangster, ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan upang tulungan ang kanyang boss na si Guang Jin, si Guang Jin ang kumukontrol ng teritoryo ng gang sa Olsen, at gusto nilang palitan ang naghaharing gang leader na si Jae Sung, pagkatapos ay ipinakita na bigla siyang hinataw ng baseball bat sa ulo ng isang tauhan ni Jae Sung, umagos ang maraming dugo sa ulo ni Juho ngunit hindi man lang niya ito ininda at makikitang pinatumba niya ang lahat ng mga tauhan ni Jay Sung, at pagkatapos ay hinugot niya ang samurai na nakasaksak sa kanyang chan, at pagkatapos ay hiniwa niya ang kanyang puso pahaba ng hindi man lang nasasaktan, kaya't sinabi sa kanya ni Jay Sung na isa siyang halimaw, nang dahil sa takot ay pumirma ito upang ibigay ang karapatan ng pamumuno sa gang nila Juhon, pagkatapos ay ikinwento ni Juhon na mula nang malaman niya ang kanyang kapangyarihan ay nagpasya siyang tahakin ang pinakamadaling daan at gamitin itong panlaban sa buhay bilang isang gang. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya tinawag ng mga tao na The Monster. Mayroon din siyang katiwala at ito ay si Minky na tumutulong sa kanya. Itinuring niya si minki na kanyang mabuting kaibigan at makikitang hinugot nito sa kanyang likuran ang isang kutsilyong nakasaksak, ipinag-drive siya ni Minky upang dalhin siya sa kanyang bayan sa Pohang dahil gusto niyang kumain ng sunfish doon. Isang gabi sa club ay laking gulat niya nang makita niyang kausap ng kanyang boss si Jisung. Sumama at nakikipagdil pala ito kay Jay Song upang kumita pa ng mas maraming pera at sa labas ay nakipagtalo si Juwon sa kanyang boss at sinabi na kaya niya binugbog ang mga tauhan ni Jay Song ay hindi nang dahil sa pera at ito ay upang ipagtanggol siya at ang kanilang mga tauhan. Ngunit sinabi ni Gwangji na isang negosyo ang isang gangster at kailangan nilang kumita ng pera. Nang makita niya na mas lalong naging close na si Gwang Jin at si Jason ay nagalit siya dito, ngunit nagalit din ito sa kanya at sinabing ginugulo mo ang aming business. Sinabi ni Juwon na nakalimutan mo na ba na pinagsasaksak ako ng mga tauhan niya nang dahil sa pagtatanggol ko sa iyo, ngunit sinabi ng kanyang boss na di ba halimaw ka at wala ka namang sakit na nararamdaman. Isang gabi ay nag-inuman sila ni Minki at pagkatapos ay dumating ang kanyang boss na si Gwang Jin at pagkainom ng ibinigay na alak ni Minky sa kanila ay bigla silang nakatulog ng kanyang boss, at pagkagising ay nakita na lang niya na nakagapos at nakaposas silang dalawa ng kanyang boss sa kotse. Nakita din niya ang leader ng gangster na si Jay sung at ang mga tauhan nito. At pagkatapos ay itinulak ng mga ito ang kotse upang ihulog sa dagat. Ngunit bago ihulog ay sinabi ni Jay sung na ginamit lang siya ng kanyang boss bilang panangga upang mapalago ang business nito sa Olsen. Ibig sabihin na upang makuha ni jin ang club ay pinalabas nito na sila ang inatake nila Jay sung ngunit hindi naman pala at sinabi din ni Jason na binigyan sila ng tip ng kaibigan niyang si Minky, at ito ay kung paano siya papatayin at ito din ang naglagay ng pampatulog sa kanilang alak na ininom, at ito ang dahilan kung bakit iginapos sila sa kotse upang lunurin sa dagat, dahil kahit saksakin at hambalusan ay hindi siya mamamatay. At pagkatapos ay itinulak na ng mga tauhan ni Jisung ang kotse sa dagat at makikitang unti-unti nang lumulubog ang kotse sa tubig at sa ilalim ay binali ni Juwon ang kanyang isang hinlalaki upang makawala sa kanyang pagkakaposos. Kaya't ito ang dahilan kaya't nagawa niyang makaahon sa tubig. At pagkatapos ay pinatay niya si Jay Sung at ang mga tauhan nito, pinatawad niya si Min Ki ngunit hiniwa niya ang bibig nito sa pamamagitan ng posa sa kanyang kamay bilang tanda ng pagtatridor nito sa kanya, at sa huli ay nagpasalamat si Yung Jun kay Min Ki dahil ikinwento niya ang kakaibang kapangyarihan ng halimaw na si Ju Won, at sinabi nito kay Min Ki na kapag nadala niya si Ju Won sa kanya ay hindi niya isasama sa war on crime ang lugar na iyon, dahil gusto niyang makita at mapakinabangan ang pagkahalimaw ni Ju Won. Nagsimula ang episode 11 kung saan ay umorder si Juwon ng kape sa Umji Cafe upang makita niya ang gusto niyang si Jihee, nakatatlong ulit na siya nang order ng kape at sa wakas ay ito na ang nagdeliver sa kanya, ikaapat na si Jihee na nagtimpla sa kanya ng kape, at nagtataka ito kung bakit hindi nakikipagtalik si Juwon sa kanyang mga kasamahang coffee lady. At iba si Juwon sa kanyang inaakala. Sinabi sa kanya ni Juwon na gusto niya ang mga libro ng martial arts dahil nananalo ang mga mabubuting tao sa huli. Sinabi din niya na gusto niyang kumuha ng tiket ngunit iginiit niya na ayaw niyang makipagtalik at gusto lang niyang makipag-usap dito. Ngunit kinuha lang ni Jihi ang kanyang bayad at nilayasan na siya nito. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang boss na ayaw niya kay Juwon dahil masyado itong romantiko. Ngunit sinabi sa kanya ng kanyang boss na maaaring nagkakamali lang siya dahil iba ang turing ni Juwon sa kanya. Samantala ay patuloy pa ding hinahanap ni Min Ki si Juhon, ngunit naniniwala si Bata na pasasaan ba at makikita din nila ito, at iniisip din niya na madali lang makita ito dahil nag-iisa lang sa buhay si Juwon. ngunit sinabi ni Min Ki na huwag mong maliitin si Juwon dahil isang halimaw iyon, patuloy na umo-order ng kape si Juwon sa Umji Cafe upang mapapunta niya si Jihee, kaya't patuloy silang nagkakalapit ng loob nito at natutuwa si Jihee sa kanya, Isang araw pagbalik ni Juwon sa motel ay narinig niyang sumisigaw si Jihee sa isang kwarto, at pinagtatangkaan palang gahasain ito ng mga lalaki sa loob, at makikitang binasag ni Jihee ang isang bote upang mailigtas ang kanyang sarili, at nagulat silang lahat ng biglang gibain ni Juwon ang pader, binalibag siya ng bote ng isang lalaki kaya't umagos ang dugo sa kanyang ulo ngunit tila wala namang nangyari sa kanya, at pagkabugbog niya sa mga lalaki ay ikinulong nila ito sa storage room. Kinumusta niya si Jihee ngunit sinabi sa kanya ng boss nito na nasa ospital si Jihee pagkatapos ay lumabas sa bintana ang isa sa mga lalaking ikinulong niya kanina, at pumasok ang kapatid nito na isang mafia leader kasama ang buong gang nito upang gumanti sa kanya, bigla niyang sinuntok ang bunganga ng leader kaya't bumaon ang mga ngipin nito sa kanyang kamao, at pagkatapos ay matindi siyang nakipaglaban at ilang ulit siyang pinagsusuntok at pinagsasaksak ng mga ito, ngunit kahit ilang saksak suntok at si Papa ang gawin nila ay hindi man lang natitinag si Juwon sa pakikipaglaban sa kanila, at nagawang makaligtas ni Juwon dahil sa kanyang kakayahang magpagalit at pagkatapos matalo ang isang gang ay dumating naman ang gang nila Bata at sa harap ng mga ito ay hinugot niya ang isang kutsilyo na nakasaksak sa kanyang pisngi Nagpadala pala si Min Ki ng isang daang tauhan upang patayin si Ju Won, pagkatapos ay tumalon si Ju Won sa bintana na suot ang jacket ni bata, at nang makita niya sa kotse si Min Ki ay hinagisan niya ito ng baseball bat sa bintana, at nang pupuntahan na niya si Min Ki ay biglang bumusina ito upang tawagin ang kanyang mga tauhan, kaya't dagling tumakas si Ju Won, at pagkatapos ay ipinakitang pinapanood sila ni Yung Jun sa dikalayuan upang makita nito ang kanyang kakaibang galing at kapangyarihan, at pagkatapos ay inutusan niya si Dusik na pangasipan ang operasyon. Malinaw na wala siyang pakialam kung mabuting tao si Juwon dahil gusto lang niyang gamitin ang pagkahalimaw nito at inutusan din niya si Dusik na manood lang at huwag makikialam. Samantala ay nakauwi na si Jihi galing ng ospital, tinawagan niya si Juwon ngunit hindi makasagot ito dahil busy ito sa pakikipaglaban sa isang daang mga tauhan, sinagasaan siya nang humahabol sa kanya at dahil may kakayahan siyang gumaling ay nagawa niyang makatakbo, at hindi pa man din siya nakakalayo ay binunggol na naman siya ng isang van, ngunit nagawa naman niya makakapit sa harap nito, at pagkatapos ay inipit siya sa harapan ng dalawang van habang pinagsasaksak siya ng mga tauhan, at ilang sandali ay nahulog sila sa isang mataas na hagdan kaya't sumabog ang isang sasakyan, ngunit nagawa na naman niyang gumaling ulit at makatakas, at tamang tama dahil biglang dumaan si Ji Hee sakay ang motor nito, kaya't dagling sumakay na si Juwon upang makatakas sa mga humahabol sa kanya, sinabi ni Ji Hee na diba sabi mo ang mabuting tao ay palaging nananalo sa huli, hindi naman ako mabuting tao at ang lahat ng ito ay dahil sa mga nagawa ko noon at nakapatay din ako ng mga tao, alam kong mayroon ka namang dahilan. At pagkatapos ay bigla silang binanggan ng isang van, kaya tumilapon silang dalawa ngunit hinawakan niya ang ulo ni Jihee upang maprotektahan niya ito, ngunit pagkatapos bumagsak ay nawala ng malay si Jihee -hi at hindi na niya ito magising, at pagkatapos ay muli siyang binalikan ng van ngunit sinugod niya ito, at inilikaw niya ang manibela ng van upang hindi masagasaan si Jihee at pagkatapos ay nahulog sila sa napakataas na bangin kaya't nadaganan siya ng van, pagkatapos ay dumating si Minky at sinabi nito na boss buhay ka pa ba, di ba gustong gusto mong kumain ng sunfish sa pohang, alam mo bang hirap na hirap akong maghanap nun, eto humiram ako ng pana ng mga balyena, dahil gusto kong makitang mamatay ang isang halimaw na katulad mo na may butas sa ulo, at nang papanain na siya ni Minky sa kanyang ulo ay bigla siyang binaril ni Dusik mula sa ere. At sa ospital ay nagkwento si Jihi ng kanyang buhay sa kanyang katabing pasyente tungkol sa relasyon nila ni Juwon. Pagkaraan ng anim na buwan ay ipinakilala na ni Yung Jun si Juwon kay Dusik, nakatapos na si Juwon sa kanyang training at ngayon ay handa na siyang maglingkod para sa kanyang bansa sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at kailangan niyang baguhin ang kanyang sarili at pananalita dahil hindi na siya isang gangster ngayon, at kung aalis siya sa agency ay maaari siyang kasuhan ni Yung Jun sa kanyang mga pinatay, at si Dusik ang magiging kapartner niya, at binigyan siya ni Yung Jun ng cold na po at iginiit na hindi nila dapat malaman ang pangalan ng isa't isa, ngunit hindi siya sinunod ni Dusik at sinabi nito kay Juhon ang kanyang tunay na pangalan, kaya't wala nang nagawa si Yung Jun, at sa huli ay ipinakitang dumating na si Juhon sa Umji Cafe upang dalawin si Jihee. Naghahanapan silang dalawa dahil matagal na silang hindi nagkikita. Inamin niya na hindi siya magaling sa mga direksyon ngunit nagawa niyang hanapin ang daan patungo kay Jihee, kaya't matamis nang initian siya ni Jihee at sinabing napaka-romantiko mo naman. Simula ang episode 12 ng biglang ilipad ni Dusik si Juhon papunta sa Russia upang isagawa ang kanilang misyon, at makikitang nagsisisigaw sa takot si Juhon dahil sa kanyang pagkalula sa ere, at ang misyon nila ay ang iligtas si Dr. Kang dahil kinidnap ito ng mga Russian, at gusto ng mga Russian na ibigay ng doktor ang isang password ngunit tumanggi ito, at nang papatayin na nila ang doktor ay biglang ibinagsak ni Dusik si Juwon kaya tumamas si Juwon sa isang tauhan na babaril kay Dr. Kang, at habang lumilipad ay pinagbabaril ni Dusek ang mga kidnapper at kahit pagbabarilin nila ng ilang ulit si Juwon ay hindi tinatablan ito, at pagkaligtas nila kay Dr. Kang ay iniwanan ni Dusik si Juwon sa Russia dahil isa lang ang kaya niyang ilipad, kaya't naiwang nagsisisigaw si Juwon sa ibaba habang papalayo sila Dusik at Dr. Kang. Pagkaraan ng isang taon ay naging matagumpay na naman ang kanilang misyon sa Hong Kong, ngunit nagkaroon ng problema si Ju Hon sa pagtanggal sa bala sa kanyang braso, sinabi niya kay Dusek na kailangan niyang tanggalin kaagad ang bala upang hindi ito magpeklat, kaya't binigyan siya ng isang lasetya ni Dusek upang matanggal niya ang bala, pagkatapos ay ipinakita ang eksena ng gabing hulihin si Dusek dahil trinidor niya ang agency, inutusan pala ni Yong Jun si Mio na tumulong sa paghuli kay Dusek. Ginamit ni Yung Jun ang tatay na may sakit ni Mion upang takutin ito at wala itong pagpipilian kundi ang makipagtulungan at nang dadalin nila si Dusek sa opisina ni Yung Jun ay sinabi ni Dusek kay Jun na pumunta ito sa coffee vending machine. At pagpunta ni Juwon sa vending machine ay nakita niya si Miyeon doon, at pagkatapos ay ibinigay ni Miyeon ang pinabibigay na lasete ni Dusik sa kanya, nahuli si Dusik sa bahay ni miyun at pinalabas ni Dusik na si Miyeon ang nagtridor sa kanya, at ginawa niya ito upang protektahan si miyun at pagkatapos ay kinuha ni Miyeon ang kanyang baril upang tulungan ang mga officer na mahuli siya. At sa opisina ay hiniling ni Yung Jun na ibigay niya ang buong report ngunit sinabi ni Dusik na magre-report lang siya sa Blue House dahil alam niya na hindi sumusunod si Yung Jun sa protocol sa pag-appoint sa kanya nito para sa misyon. Sinabi ni Yung Jun na niloko mo ang agency ngunit sumagot si Dusik at sinabing ako ang niloko ng agency at ako na ang bahala kay Miyun at pagkatapos ay bigla niyang inatake ang mga guard at inilipad niya palabas si Yung Jun sa bintana, at sa labas ay nakaabang ang mga guard pati na sila Mi at Ju Hon, binaril niya si Mi Yun ngunit sinangga ito ni Ju at pinalabas lang pala ni Dusek na galit siya kay Miyun upang maitago ang kanilang relasyon, at pagkatapos ay inilipad na palayo ni Dusek si Yung Jun, kinabukasan ay nakita ng mga guards si Yung Jun na nakasabit sa isang puno sa Blue House, inimbestigahan ang ANSP ngunit hindi makapagpaliwanag si Yung Jun sa nangyari kaya't na demote ito, at pagkatapos ay pinasara na din ang agency kaya't nang dahil dito ay nakalaya na din si Miyun, at namatay na din ang kanyang ama na nagdulot sa kanya ng sobrang kalungkutan. At patuloy siyang umaasa na muli siyang babalikan ni Dusek, nagkaroon siya ng bagong trabaho sa gobyerno at palaging siyang tumitingin at nag-aabang kay Dusek sa kalangitan, ilang buwan na ang nakalipas at hindi pa din siya nawawalan ng pag-asa, ipinagpatuloy niya ang kanyang buhay at iniisip niya na babalikan din siya nito, isang gabi habang umuulan ng yelo ay tinupad na ni Dusek ang kanyang pangako na ipapakita niya kung gaano kaganda ang kalangitan kapag umuulan ng yelo, kaya't naging masayang masaya si Mion nang muling magbalik sa kanya si Dusek, hindi nagtagal ay nanirahan na sila sa isang malayong lugar at nagkaroon sila ng taniman ng mga mansanas, at makikitang inaalagaan na nila ang baby nilang si Bongseok, laking bulat nila nang makita nilang unting-unting umaangat ang sanggol na si Bongseok sa hinihigan nito, kaya't nilagyan ni Dusik ng mga net ang kisame ng bahay upang hindi ito mawala sa labas, alam din nila na patuloy na hinahanap ni Jongyun si Dusik kaya't naglagay sila ng bitag upang maramdaman ni Miyeon kung may mga taong paparating, isang araw ay hinabol ni Bongseok ang isang paro-parong lumilipad kaya't nawala ito. Sobrang nag-alala si Miyun at agad niyang sinabi ito kay Dusik, at ilang sandali ay natagpuan ni Dusik si Bong Sok habang umiiyak ito sa mga ulap, at ito pala ang paulit-ulit na napapanaginipan ni Bong Sok sa tuwing siya ay natutulog. Natakot si miyon dahil baka nakuha na ni Yung Jun si Bong Sok at nakahinga siya ng maluwag ng matagpuan ito ni Dusek, na pag-usapan nila na lalabas sila ng bayan ng Seoul, at magbubukas sila ng isang donkatsu restaurant kapag lumaki na si Bong Sok at nagplano sila sa kinabukasan nito, samantala ay nagawang may taas ni Yung Jun ang kanyang rank at binigyan siya ng trabaho sa National Intelligence Services, kumuha siya ng bagong mga talent sa tulong ng principal na si Rayuk, isang umaga ay wala silang kaalam-alam na si Rayuk pala ang matandang bumili sa kanila ng isang kahong mansanas. At kinagabihan ay naramdaman ni Mion na mayroong tatlong punong mga tao ang pumasok sa kanilang bakuran kaya't sinabi ni Dusek kay Mion na magpapahabol siya sa mga ito upang makatakas silang dalawa ni Bongso. Sinabi din niya na huwag ipapaalam kahit kanino ang kapangyarihan ni Bong so, kahit ano ang mangyari at itago niya ito dahil ayaw niyang matulad ang buhay ni Bong so sa kanya at sinabing huwag kang mag-alala at babalikan ko kayo at nagtagumpay sila sa kanilang plano at nagawang makaalis ng mag-inasakay ang kotse habang hinuhuli naman si Dusek, Sinunod ni Mio ng kanilang plano na pumunta sa labas ng bayan ng Seoul ngunit wala siyang kaalam-alam na tinitingnan siya ng principal na si Rayok. Samantala ay naiwan ng mag-isa si Juwon pagkatapos maipasara ang agency, naghanap siya ng ibang trabaho sa gobyerno at hindi naging madali ito para sa kanya dahil sanay siyang magtrabaho sa mga misyon nila ni Dulcic sa field kesa sa loob ng opisina, sinusundo din siya ng kanyang pinakasalang si Jihee sa bus stop at magkaakbay silang dalawa habang pauwi sa kanilang bahay, gumawa din sila ng kanilang tradisyon na kakain sila ng barbecue minsan sa isang buwan upang maramdaman nila na may maayos silang pagsasama, ngunit habang tumatagal ay napapansin ni Jihee -Hin na hindi na masaya si Won sa bagong trabaho nito, Kaya't sinabi niya dito na umalis na siya sa trabaho at gawin ang gusto niya, ngunit hindi naman makapag-resign si Juwon dahil mawawala ang pabahay na binigay sa kanila ng gobyerno. Samantala ay nakakaramdam ng pagkabigo si ji Hee dahil hindi niya masabi kay Juwon na gusto na niyang magkaanak at inilihim niya ito kay Juwon at patuloy siyang umaasa na mabuntis. At sa panahong ito ay winasak ang isang submarine ng North Korea, at pinaniniwalaan na napasok na ito ng mga armadong spy agent at tinutugis na ito ngayon, at dito na bumalik si Jong Yun at alam niya na hindi masaya si Ju Won sa trabaho nito ngayon, kaya't inalok niya ito ng kaunting ginhawa at nirecruit niya ito na magtrabaho sa kanyang agency, at agad namang tinanggap ito ni Juwon. Hon, ngunit hindi naman natuwa si Ji Hee dahil nalaman niya na babalik na ulit si Ju Hon sa mapanganib na trabaho nito, nagpunta na si Ju -Hon sa ganglong upang tulungan ang mga sundalo na hanapin ang mga armadong espiya, Pinahiram siya ng commander ng uniform nito at ng combat boots, ipinadala ni Jong Yun si Ryuk upang matulungan sila nito, at masaya si Ryuk nang makita niya si Juwon dahil alam niyang original black team ito, dahil kasamahan niya si Juwon sa agency ay sinabi niya na nagsisikap si Jong Yun na maaprobahan ang bagong black team, ngunit para mangyari iyon ay kailangan nilang magtagumpay sa misyon nila ngayon, at ito din ang tanging paraan upang muling maitayo ang organisasyon, Sinabi din niya na lihim na kumukuha si Jong Yun ng mga tao na may iba't ibang kapangyarihan sa agency. Sinabi ni Rayuk na magaling siya sa paghahanap ng mga tao at siya ang nakahanap kay Dusek. Pagkatapos ay nakita na ni Rayuk ang bakas ng mga armadong North Korean spy, nagsinungaling siya at sinabi sa mga sundalo na dumaan na ng mga 30 minutes ang mga ito, at pinigilan niya si Juwon dahil alam niya na may kapangyarihan din ang isa sa mga spyang iyon ngunit hindi nagpapigil si Juwon na iligtas ang mga sundalo at buong tapang niyang sinalubong ang mga bala Di na paan din niya ang isang granada na sasabog kaya't laking bulat sa kanya ng mga sundalo samantala ay ginamit ni Chanil ang kanyang kapangyarihan upang pagulungin ang malalaking tipak ng mga bato kaya't maraming mga sundalo ang mga namatay ngunit nakarating na sa itaas si Juwon at pagkatapos ay nagkaroon sila ng matinding paglalaban ni Chanil napakabilis at napakalakas ni Chanil at matapos niyang mayhagi si Juwon ay sinabi niya muli siyang babalik upang maipaghiganti niya ang republika, at pagkatapos mamatay ng kanyang kaibigan na commander ay idiniklarang naging matagumpay ang kanilang misyon, nagalit siya kay Rayuk at sinabi niya dito na wag na itong magpapakita ulit sa kanya dahil papatayin niya ito. Gumawa na ng bagong black team si Jongyun at si Juwon ang ginawa niyang leader nito, at in charge si Juwon kila sang Jin yung Sok at Sungwa, sa mga sumunod na buwan ay nagkaroon sila ng mga misyon, Kaya't napilitan siyang maglakbay ng madalas at hindi na din nila magawang mag-barbecue ni Jihee. Pagka uwi ni Juwon ay inamin na din ni Jihee na gusto na niyang magkaanak kaya't inihanda na niya ang kanilang barbecue dahil fertile siya ngayon at pagkatapos ay inakap siya ni Juwon at binuhat siya nito papunta ng kanilang kwarto. Pagkaraan ng ilang taon ay nagkaroon na sila ng anak, at kontento na si Jihee sa pagkakaroon niya ng magandang anak at mapagmahal na asawa, at kahit madalas na naglalakbay ay pakiramdam ni Juwon ay natagpuan na niya ang kanyang layunin sa buhay. Isang araw pagkatapos ng kanilang misyon ay tinawagan niya si Jihee ngunit hindi naman sumasagot ito, na aksidente pala ang kanyang mag-ina at hindi nakaligtas si Jihee at kagad siyang nagpunta sa ospital upang makita ang kanyang anak bago magtungo sa funeral service ni Jihee, at makikitang patuloy ang kanyang pag-iyak dahil sa kanyang sobrang pagdadalamhati dahil sa nangyari sa kanyang mag at pagkatapos ay sinabi niya sa harapan ng kabaong ni Jihee na babantayan at aalagaan niyang mabuti ang kanilang anak. Nagsimula ang episode 14 ng ipakita si Jayman na pasan-pasan ng kanyang mga ide-deliver sa kanilang mga customer, siya ang mapagmahal na asawa ni Yun Yang at ama ni Gang Hoon, pinigilan siya ni Yun Yang sa pagsali sa pagpoprotesta dahil malapit ng gawin ang palengke na kanilang pinagtitindahan, isang araw ay hinuli ng polis si Jayman dahil binugbog niya ng matindi ang lalaking umatake kay Yun Yang. at habang papaalis ay nagkaroon ng short circuit sa saksakan na malapit sa anak nilang si Gang Hoon. At muntikan na itong masunog habang papaalis si Jae Salamat na lang at nagawang mailigtas ito ni Yun Yang. Pagkalabas ni Jayman mula sa kulungan ay naging malayo ang loob ni Ganghun sa kanya. Ginawa ang lahat ni Jayman upang mapalapit sa kanya ang kanyang anak, at habang tumatagal sa wakas ay naging malapit na din ito sa kanya, at sa palengke ay mas lalong lumala ang protesta laban sa mga pulis. Pinigilan ni Yun yang na sumama si Jayman sa rally dahil mayroon na siyang criminal record at nagvolunteer na lang si Yunyang na siya na lang ang sasama at sinabing si Jayman na lang ang magbantay at sumundo kay Ganghun ngunit gabi na ay hindi pa din umuuwi si Yun yang kaya't sobrang nag-aalala na si Jayman. Kaya't sinabi niya kay Gang Ho na maghintay at pupuntahan lang niya sandali si Yun Yang. Pagdating ni Jayman sa palengke ay nakita niyang isinasakay na si Yun Yang sa police bus. Kahit na pinigilan siya ni Yun Yang ay inatake niya ang mga police. pinutukan si Jayman ng water cannon ng mga pulis upang mapigilan ngunit napakalakas naman nito. Nagmakaawa si Yun Yang nabalikan na lang ang kanilang anak kaya't nang marinig ay agad na itong lumipad paalis. Samantala ay agad na tinawagan ni Jung Juwon si Ju at sinabing siya na ang bahala sa isang halimaw at napakalakas na si Jayman. Pagkarating sa palengke ay bumaba na sa ilalim ng Imbornal si Juwon upang hanapin si Jayman. Nang makita niya ito ay sinabi niya na ako ang huhuli sa iyo. Ngunit sumagot lang ng ganghon si Jayman dahil may problema pala ito sa pag-iisip at agad nitong inihagis si Juwon at pagkatapos ay nagkaroon sila ng matinding paglalaban at hindi alam ni Juwon na ang tanging gusto lang naman ni Jayman ay ang makabalik sa kanyang anak na si Ganghun. Paulit ulit siyang inatake ni Jayman at pagkatapos ng mga pag-atake nito ay naiposas siya sa kamay ni Juwon, ngunit gayon paman ay ipinaghahampas siya ni Jayman at nawalan ito ng malay dahil sa pagkakasakal ni Juwon. At habang hinihila na siya sa tubig ay narinig ni Juhon na may isang batang umiiyak at humihingi ng tulong, pinuntahan ito ni Juhon at sinuntok ang pader ngunit biglang nagising si Jaiman at tumulong din ito sa kanya, at nang hanapin ng mga pulis ang batang nahulog sa imbornal ay nakita nilang buhat-buhat ito ni Juhon, sinabi ni Yung Jun sa kanya na inutos ko na hulihin mo ang halimaw pero sa halip mas inuna mong iligtas ang bata, at pagkatapos ay sinabi ni Juhon na umuwi na si Jaiman sa kanilang bahay dahil nangako ito sa anak na uuwi ka agad, at ilang sandali ay pinuntahan na nila si Jayman sa bahay nito habang umiiyak at akap-akap nito si Gang Hun, at habang papaalis sila Joo ay biglang tumilapon palabas ang mga pulis, kaya't laking bulat nila nang malaman na si Gang Hun pala ang may kagagawan dahil nagalit ito sa mga pulis, nakangiting sinabi ni Yung Jun na naipapasa pala sa mga anak ang mga kapangyarihan, at makikitang napatingin sa kanya si Juwon at sa kasalukuyan ay sinabi ni Hisu sa kanyang ama ang tungkol sa kanyang mabait na kaibigan na si Bong Sok, at pinag-usapan nila ang huling sandali ng kanyang ina, at sinabi niya na naniniwala siya na nakangiti ito sa kanya bago mamatay dahil alam nitong hindi siya nasaktan, at pagkaalis ng anak ay palihim na nag-iiyak si Juwon habang nakatalikod. Pagkalipas ng ilang araw ay pinag-usapan nila yung Jun ang pagtakas ni Juwon sa kanila, ngunit sinabi ni Ryuk na gagawin niya ang kanyang trabaho upang mahanap si Juwon, ngunit gustong malaman ni yung Jun kung mayroong ding kakayahan ang anak ni Juwon, at sigurado si Ryuk na nakaligtas si Hisu sa aksidente dahil may kakayahan din itong magpagaling, at may kinalaman din pala siya sa nangyaring aksidente kila Hisu, ipinayo niya na mag-focus sila sa mga anak ng mga agent at bumuo ng isang national talent development project upang maprotektahan ang next generation. Sinabi niya na nakuha na nila si Gang na anak ni Jayman at kailangan lang nilang hanapin si Hisu na anak ni Juwon at si Bong na anak ni Dusek. At kapag nakuha na nila ang mga ito ay mayroon na silang susunod na black team at agad siyang pinayagan ni Yung upang umpisahan na ang project at ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng Jongwon High School. At sa kasalukuyan ay muling ipinakita sila Bong-sook, Kiso at Gang-hun, at ipinakita din dito ang bagong asasin na ipinadala mula sa North Korea. Naalala ni Kiso ang aksidenteng nangyari sa kanya sa gym. Nandoon si Sang-wook ngunit hindi siya tinulungan nito. Pagkatapos ay dumating si Gang-hun at tinanong niya si Kiso kung sa ba ang nagluwag ng tornilyo ng basketball ring, ngunit itinanggi ito ni Kiso at galit na umalis at sa convenience store ay napag-usapan nila ni Hiso ang kanilang plano para sa hinaharap, at sinabi niya na gusto niyang magtrabaho sa gobyerno, naalala niya ang pakikipag-deal niya kay Rayuk na may iligtas niya ang kanyang ama sa mga kaso nito kung mag-aaral siya sa eskwelahan nito, samantala ay nakikinig naman si Bonsok ng music sa klase, at naalala niya ang pagsasagutan nila ng kanyang ina at malungkot siyang tumingin sa labas ng bintana, pagkatapos ay dumating na sila Hisu at Ganghun at napatingin sa kanila si Bongsook. dumating din si Ilwan at sinabi nito na tinansel ang pasok ngayon dahil sa nangyaring aksidente sa gym, at bago umalis ay sinabi niya kay Hiso na pumunta ito sa guidance room. Nag-uwi na ang mga estudyante ngunit naiwan si Bongso, sinabi ni Ilwan kay Hiso na ipagpatuloy niya ang pagpapraktis sa sports center sa Duncheon-dong, at sa labas ay nagulat siya kay Kisu, at gusto nitong malaman kung ano ang sinabi sa kanya ni Ilwen. Pinaalalahanan siya ni Kisu na magingat at huwag magtitiwala kahit kanino. Pagbalik niya sa kwarto ay nakita niya si Bongso, at sinabi niya na hinihintay mo ba ako? Napansin din niya na hindi na nito suot ang mga pabigat, sinabi ni Bongsook na napag-usapan na nila ito ng kanyang ina at hindi na niya kailangan ito upang makatakbo siya kapag gusto niyang tumakbo, sinabi sa kanya ni Hisu na dahil ba ito sa nangyaring aksidente sa gym, hindi na ako nagpapabigat at ayos lang ako hangga't wala ka sa tabi ko, at bigla siyang hinawakan sa pisngi ni Hisu at bigla na naman siyang umangat kaya hinawakan siya ni Hisu at inilagay niya ang kanyang bag kay Bongsook at pagkatapos ay inaya niya itong sumama na mag at masayang pumayag naman si Bongsook. At sa labas ay hindi napansin nila Bong Sok na may isang lalaki na sumusunod sa kanila, samantala ay gumagayak si Miyeon upang pumunta sa eskwelahan, at naisip niya kung bakit may dalawang kabataan na may kapangyarihan ang nag-aaral pareho sa Jongwon High School. Kinuha na niya ang kanyang baril at cellphone at saka umalis. Isinuot na din ni Juhon ang kanyang combat boots at pagkatapos ay ipinirito niya ang kanyang isang kamay at tiningnan ang paggaling nito. Samantala sa pagsakay nila Bong Sok sa bus ay masaya sila nang makitang bumalik na si Giedo. Sumakay din ang ang lalaking sumusunod sa kanila kanina na si Won na isang sundalo ng North Korea. Sinundan siya ng tingin ni Giedo dahil may nararamdaman itong kakaiba sa sundalo, samantala ay nakarating na si Miyun sa eskwelahan upang makipag-usap kay Ilwan. Tinawagan niya si Bong Sook ngunit nagsinungaling ito sa kanya at sinabing papauwi na ako. Sinabi niya na magingat si Bong Sok at gagabihin siya ng pag-uwi. Tinawagan din ni Juwon si Hisu at sinabi ni Hisu na papunta siya ng sports center upang mag-training, ngunit pinauwi na siya ni Juwon at nagsinungaling din si Hisu at sinabi niya na uuwi na siya. At nagpunta si Juwon sa eskwelahan at pagkatapos ay itinawag ni Jisung na nasa eskwelahan si Juwon at Meion. Tinanong ni Meion si Ilwan tungkol sa viral video at kung may kapangyarihan si Ganghun, itinanggi ito ni Ilwan at nabanggit nito si Bongsook kahit hindi naman sinasabi ni Meion ang pangalan ng kanyang anak, kaya tinanong siya ni kung paano sa nakilala nito, ngunit hindi na nakakibo si Ilwan, Samantala ay nagpunta si Sungwak sa principal's office at pinapanood niya si Juwon sa CCTV nag inspection si Juwon sa gym dahil sa kanyang pag-uusisa sa nangyaring aksidente. Nagsinungaling si Ilwa Kimiyon at sinabing nakita kita sa isang social media account ni Bong Sok. at sa labas ng eskwelahan ay may mga lalaking na nagpaplano na nakawin ang files ng mga estudyante na mayroong mga kapangyarihan, at ipinag-utos din sa kanila na patayin ang lahat ng involved sa pag-day training sa mga estudyante na tinatawag nilang mga gifted. Wala silang pag-aalan lang ang tungkol sa pagpatay sa mga matatanda, ngunit hindi sila sigurado kung ano ang gagawin nila sa mga bata. Pagkatapos ay nakatanggap sila ng tawag at sinabi na pumasok na sila sa pinto sa likod ng eskwelahan, at sa bus ay napansin ni Gedo si Junwa na malapit ng bumaba ng bus kasabay sila Bongsook at Hisu, at napagtanto niya na nasa panganib sila Bong Sok kaya't pinatulan niya ang bus at nagkagulo ang mga pasahero sa loob at pagkatapos ay nakita niya sa salamin na nakaangat na si Junwa at makikitang patuloy lang na tinititigan ng sundalo si Gedo. At nang makita ni Gedo ang police station ay bigla niyang inihinto ang bus at paglingon niya sa likod ay biglang nawala si Junwa at ipinakita ang isang nakaraan ng tanggapin ni Yung Jun si Ilwan sa agency at ginawa isang teacher ni Yung Jun sa Jongwon High School upang mag ng mga estudyanteng gift card at sa kasalukuyan ng buksan ni Juwan ang pinto ay nakita niya si Miyun, bago umalis ay inilagay ni Miyun ang kanyang cellphone sa basurahan upang marinig niya ang pag-uusap nila Juwan at Ilwan, tinawagan ng babaeng tagalinis ang mga lalaking nag-aabang sa labas at pinapasok niya ito sa eskwelahan, sinabi niya kung nasaan sila Juwan at Miyun, samantala ay sinabi ni Ilwan kung paano siya iniligtas ni Juwan mula sa mga North Korean spy, at isa din pala siya sa mga sundalo noon at sa labas ay nakarating na sa eskwelahan ang North Korean team at sinira ng mga ito ang malaking kadena ng gate upang makapasok sila sa loob Samantala habang nasa itaas ay nakita ni June wa na pumasok sila Bongsook sa sports center habang tumatakbo sa loob ay nagpunta sa convenience store si Bongsook at pagkatapos ay biglang inihagis ni June si Hiso kaya tumama ito sa tennis table sa ibaba Pagkabalik ay nakita ni Bongsok na nakalak ang pinto kaya tinawag niya si Hisu, at narinig din niyang sumisigaw na tila nakikipag-away si Hisu sa loob, kaya agad siyang tumakbo palabas at nilipad niya ang bintana ng sports center sa itaas, at eksaktong inihagis ni Jun was si kaya't nasa po niya ito bago pa man ito bumagsak, at ilang beses silang nagpaikot-ikot sa ere bago bumaba ng dahan-dahan, at makikitang tinitingnan sila ni Junwa, at sa office habang nag-uusap sila Juwon ay biglang dumating si Duk at sa pala ang leader ng North Korean team, at ipinagutos sa kanya na kuhanin ang files ng mga estudyante at patayin ang lahat ng involved sa NTDP project. At sa kasalukuyan ay sinabi ni Dokyun kay Ilwan na gusto niyang makuha ang files ng mga gift card, kunwaring kinuha ni Ilwan ang mga files ngunit baton lang pala ang kanyang kinuha at inihampas niya ito sa kasamang lalaki ni Dokyun, at nang makita na tila walang nangyari sa lalaki kaya't inatake ito ni Juwon, samantala habang tinatawagan ng ina ay sinugod ng isang lalaki si Ganghun, at nang marinig ang pagdaing sa sakit ng anak ay agad na nagtungo si J-man sa eskwelahan. Iniungpog ni Juwon ng ilang beses ang tauhan ni Dokyun hanggang mabutas ang pader ngunit biglang dumilat ulit ang mga mata nito at pinagsusuntok sa muka si Juwon at makikitang lumubog ang bakas ng kamao nito sa pisngi ni Juwon. Hinamon ni Hisu si Junwa at sinugod nila ito. Nilipad ni bongsok si Junwa ngunit tinapakan lang siya nito paibaba at sinipa lang niya si Hisu. Sumugod ulit si bongsok ngunit inilagay lang siya nito sa isang malaking net. Samantala sa office ay isinisin ni Dokyun ang lahat kay Dusik, at narinig ito ni Mion dahil patuloy pa din niyang naririnig sa kanyang cellphone na inilagay niya sa basurahan kanina kaya tinawagan niya si Bongseok ngunit hindi naman sumasagot ito at nagpasya siya puntahan sila Dokyun sa office. Pagkapasok sa loob ay nakita niya sa hagdan sila Dok Yun at yung Dok at tinanong niya ang mga ito kung ano ang nangyari kay Dusek. Samantala ay nagsisikap na makawala si Bong Sok sa net at sinabi ni Jun Wa na katulad ni Bong Sok ang kanyang ama na si Dusek. Kaya tinanong siya ni Bong Sok at sinabing kilala mo ba ang aking ama? At nang sabihin ni Jun Wa na siya ang nakahuli kay Dusek ay nakawala si Bong Sok at inatake siya nito. Ngunit sinuntok siya sa ere ni Jun Wa at nagawa niyang mahawakan ito. Nagising si Hee Soo at naalala niya ang tinuro sa kanya ni Ilwan at sinalubong niya ng bakal na kettlebell sa mukha si Jun wa kaya tumilapon ito at nawala ng malay, at ipinakita ang isang nakaraan ng makita ni Mio na na-assign si Dusek sa isang secret mission, at kalaunan ay pinadala na si Dusek upang patayin ang leader ng North Korea, at nagawa ng makapasok ni Dusek sa bahay ng leader, pinatamaan lang niya ang lahat ng mga sundalo nito dahil sa kanyang ugali na hindi talaga siya pumapatay, at pagkatapos ay nagpunta na siya sa kwarto ng leader at nakita niya sa pinto si Dokyun, binaril niya si Dokyun ngunit nakiusap ito na huwag ng pumasok sa kwarto ng leader. Pumasok pa din si Dusek sa kwarto ngunit dinukot ni Dokyo ng kanyang secret gun ngunit mabilis siyang binaril sa kamay ni Dusek kaya't naputol ang kanyang isang daliri at nakita ni Dusek na naka life supporting machine na ang leader kaya't imbes na patayin ay iniwanan na lang niya ito pagkatapos ng pag-atake ni Dusek ay naghanap na ang North Korea ng mga taong may kakayahan at si Dokyo nang inutusan ng chief ng security department. Pinatalon at pinabaril niya ang mga kalalakihan sa isang napakataas na bundok at kung sino ang makakapasa sa pagsubok na ito ay ay magiging isang elite warrior, at dito niya nakuha si Junwa at yung Doc dahil sila lang ang mga nabuhay. Sinabi ni Doc yun na kung tatakas siya ay papatayin siya pati na ang kanyang buong pamilya. Kaya't no choice na si Junwa kundi ang sumali sa kanila. Kasabay nito ay nahuli na ng mga tauhan ni Yung Jun si Dusik. Sumuko si Dusik upang mailigtas niya ang kanyang pamilya. Dinala siya ni Sanggo kay Yung Jun at pinagbantaan siya nito na hahanapin nila ang kanyang pamilya kung hindi niya gagawin ang isang huling misyon. Sinabi ni Yung Jun na kailangan niyang pumunta sa North upang patayin ang bagong leader doon. Ngunit sa kamalasan ay nakapaghanda na ang North Korea at sa tulong ni June wa ay nahuli na nila si Docek at sa kasalukuyan ay nalaman na ni Mion ang totoong nangyari kay Dosek dahil sa pagkukwento ni Dokyun sa kanya, at nang makita ni Mion na unting-unting dinudukot ni Dokyun ang kanyang baril ay binaril niya ito, kaya't nagbarilan sila at tinamaan siya sa paan ni Dokyun, ngunit nagawa niyang makatakbo upang magamot niya ang kanyang sugat, nakita ni Dokyun ang bakas ng dugo ni Mion at pagkatapos ay naghiwalay sila ni Yung Dok, at sa eskwelahan ay naglaban si Gang Hun at Chan Il, ngunit hindi umubra si Gamhun sa lakas at galing ni Chan Il, sinubukan niyang tumakas ngunit hindi niya magawa dahil napakabilis ni Chan Il at walang awa siyang sinuntok nito, samantala sa CR ay tinawagan ni Miyun si Juwon sa cellphone niyang inilagay sa basurahan at sinabi niya na kailangan nilang protektahan ang kanilang mga anak, at pagkagaling ng tama sa muka ay bumangon na si Juwon, samantala ay tinawagan ni Duk ng kanyang backup na nakatago sa compartment ng kanilang kotse, kaya't lumabas na ito upang pumunta sa eskwelahan. Kasabay nito ay nagmamadali ding nagtatalon si Jayman sa bawat building upang mapuntahan ang anak, sinalubong ni Chan Il ang malakas na suntok ni Gang Hun kaya't makikitang nabali na ang isang kamay nito, at nang papatayin na ni Chan Il si Gang ay biglang dumating si Jayman at sinugod niya ito at sinuntok ng napakalakas, walang binatbat si Chan Il sa sobrang lakas ni Jayman at pagkatapos ay inihagis siya ni Jayman sa bintana at pagkatapos ay nagkita-kita na sila nila Jayman at Ilwon, nagpasalamat si Ganghun sama at nagsorry si Jayman sa kanya dahil nahuli siya ng dating, at nakita ni Juwon si Jae-suk na huling panglaban ni Dokyun sa mga taga South Korea. At may kakayahan pala itong gumawa ng napakalakas na kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang mga kamay, pagkatapos ay ipinakita ang isang nakaraan na pinatay pala ang mga magulang ni Jae-suk dahil tumakas ang mga ito sa South Korea, at lumaki ng nakakulong sa loob ng kuweba si Jeso kaya't hindi na siya sanay sa silo ng araw, at ang nakakausap niya lang sa kuweba ay ang kaibigan niyang nakakulong din na si Yung Do. at sa kasalukuyan ay pinakawalan na ni Jeso ang kanyang kapangyarihan killer Ju Won, nagawang makaiwas nila Ju Won ngunit gumuho naman ang gitnang bahagi ng eskwelahan, kaya't nadaganan ng malaking semento sila Jay Manganghun at Ilwon, ngunit nagawang mapigilan ni Jayman ang malaking pader upang hindi mabagsakan ang dalawa, at pinagsusuntok ni Ganghun ang pader upang makaalis sila doon, samantala sa sports center pagkatapos magtapat nila Bongsok at Hisu na gusto nila ang isa't isa ay nagkamalay na si Junwa Tinawagan niya si Dokyun at pinapunta siya nito sa eskwelahan. Narinig ni Bongsook na nabanggit nila Junwa ang kanyang ina, ngunit sinabi ni na "Huwag niyo kong susundan." Nang tanungin siya ni Bongsook tungkol kay Yeon ay binaril niya ito, ngunit sinangga naman ito ni Hisu, at pagkatapos ay lumipad na si Junwa papunta sa eskwelahan. Pinamaan ng bala ang bisig ni Hisu at sinabi niya kay Bongsook, "Napuntahan mo na ang iyong mama at ayos lang ako." Kaya't lumipad na din si Bongsook upang pumunta sa eskwelahan at nakalabas na sila Gang Hun sa bumagsak na mga pader, at pagkatapos ay pinagtulungan nila Joo Won at Jayman si Jay so at makikitang binali ni Jayman ang braso ni j at pinagsusuntok niya ito, nilabanan ni Yung Dok si Juwon at Jayman upang tulungan ang kanyang kaibigan na si j Ng Nang makita ni j na binubugbog ni Jayman si Yung Dok ay nagpatihulog ito sa bintana upang mailigtas ang kaibigan, tiningnan siya ni Yung Dok at pagbagsak ng kanyang kamay sa sahig ay gumuho ang building, samantala ay muntik ng masagasaan ni Gedo si Hisu na tumatakbo patungo sa eskwelahan at sinundan niya ito. At sa labas ay makikita natin na nagkita-kita na sila Ganghun, Elwen, Hanbyul at Kiso, samantala ay hawak-hawak ni Juhon ang walang malay na si Jayman habang nakatuhog sa kanyang dibdib ang isang bakal, inihagis muna niya si Jayman sa itaas, at nang magkamalay na si Jayman ay pinapunte na niya ito kay Gang Hun, at pagkatapos ay hinugot na niya ang kanyang sarili mula sa bakal na nakatuhog sa kanyang dibdib, ngunit nang makapanik na siya ay bigla naman siyang binaril ni Junwa sa mata mula sa itaas, at nang makita siya ni Mion ay binaril siya nito sa braso, nang babarilin niya si Mion ay biglang dumating si Bong Sok at nailigtas nito ang ina, at pagkatapos ay pinagsusuntok siya ng galit na galit na si Bong Sok sa ere, samantala ay nakita ni Giedo sa itaas si Bonsok Bongsook at June kaya't agad niyang pinuntahan ang dalawa sa eskwelahan at dagling pumanik si Miun sa itaas upang iligtas ang anak at agad na iniwas ni Giedo ang bus na makita yang ibabangga ni June wa si Bongsook samantala nang magkamalay si Juwon ay dinukot niya ang bala sa kanyang isang mata lumipad ulit sa ere ang dalawa at tinutukan ni June wa si Bongsook ngunit tinutukan din ni Meon si Dokyun sa rooftop Sinabi ni Mio na umalis ka na anak at ako na ang bahala dito. Samantala sa ibaba ay humigop ng kuryente si Giedo sa baterya ng bus at pinatamaan niya si Junwa kaya't naputol ang isang kamay nito. Nang makita ito ni Dokyun ay sinabi niya kay Junwa na lumipad at bumalik na ito sa kanyang pamilya sa North Korea. At nang babarilan na ni Dokyun si Bongso ay naalala niya ng bigyan siya ng misyon at ayaw pala niyang pumapatay ng mga bata at sawa na siya sa mga paulit-ulit na patayan ng magkabilang panig. At gusto niyang iligtas ang mga bata at hindi na niya itinuloy ang pagbaril kay Bong soap. At kahit nailigtas siya nila Juwon at Yeon ay tumalon pa din siya upang magpakamatay nang hindi man lang sinasabi kung nasaan si Dusek at isinakripisyon ni Dokyun ang kanyang buhay upang matapos na ang madugong mga patayan at pagkadating ng mga pulis ay tinawagan ni Jisung ang commissioner upang ang NIS na ang mag over, pagkatapos ay ipinasan at inilipad na ni Bongsook si miyun at naalala niya na pasan niya ito noon at nagkita na din si Juwon at Hisu. At pagkatapos ay graduate na ang mga estudyante sa Jongwon High School, ngunit nawawala naman si Bongseok at namimiss siya ni Hisu, at makikita din na nagpapakuha ng picture sila Ganghun at ang kanyang ina, at pati na din sila Hisu at Juwon, at pagpunta ni Hisu sa classroom ay naalala niya ang lahat ng nakaraan nila ni Bongseok doon. Pagkatapos ng graduation ay sumali na sa NIS si Ganghu at sinabi niya kay Yung na alisin na ang criminal record ng kanyang ama, at pagkatapos isang gabi ay pinatay ni Juwon si ra Samantala ay pinatay ni Junwa ang kanyang boss, kagaya ni Dokyun ay sawa na din siya sa mga paulit-ulit na mga patayan ng magkabilang panig at dahil may anak din siya kaya't ayaw niyang pumatay ng mga bata, at dito ay malalaman natin ang tunay na nangyari kay Dulce, na ikinulong pala siya sa North Korea. At pagkatapos ay pinalaya ni Jun wa si Dusek at ipinalam niya dito ang plano ni Yung June na gamitin si Bongso Kaya kaya't pagkabalik ni Dusek sa South Korea ay pinatay niya si Yung Jun at si Sanggo naman ang pumalit kay Yung Jun, lumipat na sila Miyun ngunit nahanap at muli nang bumalik sa kanila si Dulce, kaya't hindi na nakapagsalita ang dalawa nang makita nila ito, at masayang umiiyak ang mag-ina nang yakapin sila ni Dulce, samantala ay nagtutulong naman ang mag-ama sa kanilang chicken business at tinutulungan sila ni Yung Dok at tinanggap pala siya ni Juwon sa kanilang bahay, at makikitang walang sama ng loob si Juwon sa kanya dahil lagi siyang binibiro nito, at sa huli ay muling nabuhay si Frank at ano kaya ang binabalak nitong gawin, at may plano kaya siyang patayin si Mark, at makikita naman natin na nagpa-file si Mark na nawawala si Frank, at inutusan niya ang isang tao na ang pangalan ay Elias, si Elias ay isa sa mga bata na sinanay niya noon, at sino nga ba si Elias at mukhang may mahalagang gagampanan ito sa next season. At dito na po nagtatapos ang Moving Season 1. Huwag mo po, lads, kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell. Maraming salamat sa panonood mo, lads. God bless.